ito po yung paksa na kanilang napagkasunduan. Patutunayan ko na inutos ng Diyos na gawa ng rebulto si Jesucristo ayon sa Biblia. At ang ating affirmative po ay si John Paulo ng RCC at ang ating negative side po ay si Pastor Bal ng End Time Message po. So ito po ang kanilang napagkasunduan. Maraming salamat, Claro po. Mr. Moderator. Okay, maraming salamat. Ayan, salamat din po. Ano po. So, start tayo sa ating affirmative kay John Paulo. Bro, are you ready, bro? Ready na, bro. Okay, 10 minutes, bro. Presentation. Your time start now. Okay, magandang tanghali, no? At salamat kay Pastor Di Matalo. Isang karangalan na makadebate ang mga end-time believer na magagaling na Bible defender yan. So, I am a Catholic defender. Bali kasi ang hamon namin, ang hamon ni Pastor Di Matalo base sa letra por letra. Kailangan daw ang faith ng isang religion. Meron ding letra por letra. Tama naman yun kasi hindi naman lahat ng nasa Bible nakadiwa. Meron yan yung mga ordinaryong mga yung meron talaga letra por letra. Kaya since hindi naman mahirap yung topic, no? Sa rebulto lang naman, wala naman masyadong mga godhead, mga matitinding malalalim na salita. Kaya natin patunayan yan, letra por letra. Sisimulan ko, no? Explain ko muna sa Old Testament, hindi naman natin may pagkaila na sa Old Testament, yung Diyos mismo nag-utos na gumawa ng imahe. No, yun nga yung mga cherubim. Kasi nga, nung sa Old Testament, wala pang imahe ang Diyos, no? Wala pang nakakita sa Diyos. Kasi ang Diyos nga ay invisible God. Diba? Sabi nga sa hula ni Propeta Isaiah, walang ninumang nakakita sa Diyos. Ganon din ang sabi ni Kristo, wala pang nakakita sa Ama, liban sa nagsugo sa Kanya yung anak. No? Kaya sa Old Testament, ang imaheng ginawa nila doon sa kanilang templo, sa banal na templo, actually kahit nung wala pang templo, yung tabernakulo pa lang, no, puro mga imahe ng cherubim. Kasi nga, in that time, yung mga sinusugo ni Yahweh on that time, puro mga anghel, di ba? Anghel. Yun yung nagpapakita ng presensya ng Diyos, yung mga anghel, no? Doon sa panahon nila Abraham, no? Puro anghel. Kaya yung nagpagawa ng imahe yung Diyos doon sa kanila at doon sa kanyang templo, mga banal na mga banal na imahe, puro mga anghel. Ultimo dun sa may Ark of the Covenant, may banal na may imahe doon. Yung arka, yung arka na yon, pinag-isa yon. Pag binasa niyo yung letra por letra kung paano yung pagkagawa doon sa arka, hininang yung arka at doon ka muna to at mamaya na lang. Hininang yung arka at saka yung anghel. Naging isa sila. Sa New Testament naman, sis may nakakita na kay Christ, may nakakita na sa Diyos, yun nga si Kristo, yung berbong nagkatawang tao. Yung Diyos na berbo na nagkatawang tao. Yun nga si Kristo na the image of the invisible God. Kaya nagkaroon na ng imahe ang Diyos. Doon na nagpagawa ang Diyos ng monumento. Yun nga, yung monumento ni Kristo. Kaya nga, di ba? Sabi dun sa hula ni Propeta Isaiah, sa Isaiah 19:19, ito nakasulat. In that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. No? Yung monument to the Lord thereof, pag binignan mo yan sa mga dictionary, yung ibig sabihin ng monument, a statue commemorate a famous person or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Yung monumento, ang kaibahan niya sa mga ordinary, teka muna, may magulo. Teka lang may kinakausap ako. Doon muna nga kayo, Tot. May meeting kami dito online. Okay, pasensya na, no?
sa gulo kasi pasensya na may kumausap sa akin no, nasa bahay lang kasi ako, no. Baga hindi din naman mga Bible study yung mga kasama ko dito. Yun yung monument to the Lord. Wala naman tayong ibang pinapangaral na Lord sa New Testament kundi si Kristo, 'di ba? Polos. Sana ba? Pasensya na kayo, nawawala tuloy ako. May nanggugulo kasi sa akin sa likuran eh. Ito, wala naman tayong ibang ipinapangaral na Lord kundi si Kristo. Kaya nga, yung monument of the Lord si Kristo yan. Kung patuloy mo yan hanggang 20, actually siguro bago lang to kay Pastor Bal yung talata na to, hindi niya pa to siguro alam. Patuloy mo yan hanggang 20, it shall be a sign and for a testimony to the Lord of hosts in the land of Egypt. No? Doon sila iiyak when they shall cry unto the Lord. Doon sa may monument ng Lord, doon sila iiyak. Pero doon sa Lord, no? Doon lang sa lugar na may monument kasi it's a sign, no? Sa talatang 21, letra por letra din, and the Lord shall be known by Egypt, and the Egyptians shall know the Lord in that day, shall worship Him. Doon sila sasamba. Oh, yan, nabasa na natin, letra por letra. Doon sila sasamba sa lugar na may monument to the Lord. No? Ang tumupad lang yan sa hula ni Propeta Isaiah, yung Catholic Church lang ang nakatupad niyan. Teka mo na, may kasi siya na, medyo may magulo dito sa bahay Oh, hindi tuloy maayos. Ay! Oo, hanapin nyo doon! Hanapin nyo doon sa taas! Hanapin nyo doon! May ginagawa ko! Pasensya na kayo may magulo kaya minsan gusto ko sana lumipat ng area eh. Kasi may maraming tao dito ngayon, no? No, ngayon itong talata ko malinaw to, no? Tinupad to ni Kristo base sa New, kasi nga sabi nga ni Kristo, 'di ba? Hindi ako naparito upang sirain ang mga kasulatan. Ito sa Mateo 5:17 hanggang 19. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang mga kautusan ng mga propeta. Si Propeta Isaiah, propeta ng Diyos. 'Di ba? Hindi pwedeng mawalan ng bisa ni isang, ito, basahin natin sa talatang 18. Tandaan ninyo. Teka muna nga. Pasensya na, may nanggugulo sa akin sa taas, no? Sa talatang 18, tandaan ninyo maglalaho ang langit at ang lupa. Ngunit ni isang tuldok o kudlit ng kautusan ay di mawawalan ng bisa. Hanggat hindi ito natutupad. So kaya ang katuparan nito, yung sa sinabi ni Propeta Isaiah na tinupad ni Kristo, yung monument of the Lord, wala namang ibang Lord dun kundi si Kristo. Kasi si Kristo, ang larawan ng Diyos na di nakikita. Colosas 1:15. Malinaw yan, di ba? Ito sapagkat dun sa Old Testament, ang presensya ng Diyos o ang kaluwalhatian ng Diyos nandun sa arka na may kerubin dahil yun yung kapangyarihan ng Diyos mga anghel. Yung nagpapakita ng presensya ng Diyos dun sa may anghel. Sa New Testament naman, ang kaluwalhatian ng Diyos ay nahayag sa mukha ni Kristo. Colosas 1:6. Diba? Sa Colosas 1:5, si Kristo ang imahe ng Diyos na di nakikita, the image of the invisible God. Kaya nga, di ba, sabi niya sa apostol sa mga ito, walang sin, kaya nga sabi niya, kung sinong nakakita sa anak ay siya ring nakakita sa ama, di ba? Kaya nga, yun na nga, yung katuparan ng Isaiah 19:19 na tinupad ni Kristo sa New Testament na ang katuparan, yun nga yung Katoliko.
yung pagpapalaganap ng iglesia ng Diyos, na iglesia ni Kristo, na yun na nga yung Catholic Church. No? Kung basahin natin yan sa Bible commentary, may oras pa, no? Papabigatin ko yung stand ko. No? Pasensya na, may magulo kanina. Kung basahin mo yan, sa Bible commentary, ito. But we must allow with the fathers and the Jews in that day of Last 2 Saint minutes. Jerome, that this prediction regard the Messiahs, when altar might be lawfully erected in every nation. Sino ba yung nag-erect ng altar in every nation? Di ba Catholic Church lang? Ngayon, ang kasunod niyan, the monument, the cross is set up wherever Christ is adored. Napakalinaw niyan. Kaya nga kung saan may nakatayong krus ni Kristo, doon may sumasamba nag-a-adore kay Kristo. Pero hindi yung krus yung si Lord, yung si Kristo lang. Kaya nga tayo mga Kristiyano, yung monument, ibig sabihin niya, a statue commemorate to a famous or notable person. Kaya nga tayo mga Kristiyano, kasi tagasunod tayo ni Kristo. Notable person. Hindi kagaya ng mga Diyos-Diyosan, ibang Diyos-Diyosan. Wala namang pinagkunan yan. Hindi mo nga pwedeng masabi na commemorate. Kasi nga, yung mga false god o yung mga idols, hindi naman yan commemorate. Kasi hindi naman yan literal na namuhay sa mundo. Kumbaga, based on imagination lang yan eh. Hindi nga man pwedeng sabing statue commemorate to a famous person. Kasi hindi naman yan sila literal na person, yung mga idols. Kaya minsan, kaya nga mali yung unawa ng mga ibang protestant na idols, ganon, ganyan. Kasi daw, tarawang inanyuan, gagamit ng Exodo 20, versikulo 4, hindi naman naunawaan. Ang hindi nila alam, itong talata na to, no? Lahat na nakalabang ko, halos di pa nila alam to eh. Yung talata na to na tinupad mismo ng mga Katoliko na monument of the Lord, inutos ni Yahweh sa pamamagitan ni Isaiah na propeta na Diyos. Time. Okay. Walang dito. Ayan. So, na oras na po. At dito pa nagtatapos ang first presentation ng ating kapatid ng Mr. John Paulo. At ngayon naman po ay dadako tayo sa ating negative time sa unang presentation. 15 minutes. Sir Mal, are you ready? Wait lang, 15 minutes Mr. mo, 15 minutes. Mr. Moderator, 15 minutes. Mr. Moderator, presentation muna ba o Q&A? Ano na, proceed sa amin? Tanungan na. Mag-timer ka rin, Ipa, kasi lalabas ako mamaya 1:00, may meeting ako. Okay, bro Ipa, pakiantabay din ng timer, bro Ipa. Mas maganda kung dalawa kayo ni Julius ang magta-timer. Okay. Are you ready, Pastor Bal? Yes, Mr. Moderator, 15 minutes po ba ang ating cross-examine? Yes po, base po sa inyo na pag-usapan, 15 minutes po. Okay, sige po. Okay po, your time start now. Tanong. Okay, salamat Mr. Moderator. Ako'y magtatanong. Sabi mo, John Paulo, ang Diyos ay wala pang imahe doon sa panahon na yon, sa lumang tipan. Kaya nag-utos siya na gumawa ng imahe ng kerubin. Ang tanong ko, Sige. Ang tanong ko, yung bang kerubin na inilagay sa arka ay imahe ng Diyos? No, bro. Ulitin ko nga, bro. Sa bibig ko na nga lumabas eh. On that time, no, ang Diyos wala pang nakita. The invisible ba? Kaya ang inutos niyang pagpapakita ng kanyang presensya on that Old Testament, yung mga kerubin, letra por letra yan.
Nakasulat yan, alam mo naman yan, kahit di ko na banggitin yan, di ba? Doon sa ultimo sa palibot ng templo, puro mga imahe ng kerubin. Yung imahe ng mga kerubin na yun, nagpapakita ng presensya ng Diyos. Sa New Testament, meron nagkaroon na nga ng imahe yung Diyos, yun na nga si Kristo. Colossus 1:15, the image of the invisible God, yun na nga si Kristo, bro. Kaya nga sa New Testament, yung monument of the Lord, sa Isaiah Next question. 19:19. Next question. Tanong. Okay. Follow-up question ko sa'yo. Ayon sa sinabi mo na invisible ang Diyos doon, ano? At doon sa lumang tipan, ano? Invisible, binanggit mo eh. Wala siyang larawan. Ngayon, pangalawang tanong, para kanino yung mga imahe, na pinagawa ng Diyos na ilagay sa arka? Para kanino? Pakisagot. Okay, bro. Sagot, no? Sa Old Testament, no? Doon nakipagtagpo yung si Yahweh, nakipagtagpo doon kay Moises, no? Doon nakipagtagpo. Yun yung port noon. Yun kasi pagpapakita ng presensya ng Diyos. Kasi nga, wala pang nakakita sa Diyos. Si Moises, yung presensya ng Diyos na nakita niya, nakatalikod. Diba? Ang New Testament, ang New Testament, yun na nga si Kristo, the image of the invisible God. Letra por letra. Colossus 1:15. Sa talatang 7, sapagkat sa mukha ni Kristo nahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nga yung monument of the Lord sa Isaiah 19:19, si Kristo, wala naman kaming ibang ipinapangaral na Lord kundi si Kristo. Next question. Next question. Okay, next question. Pangatlong tanong, yun bang monument of the Lord na sinasabi mo sa lumang tipan kay Isaiah, yun ba ay monument image ni Kristo? Yes. Oo. Ang ibig sabihin ng monument, bro, sa dictionary, a statue commemorate a famous or notable person. Kaya nga tayo mga Kristiyano, kasi si Kristo notable person. Kaya nga yung monument ni Rizal, imahe yung bro, larawang ina nyo yung bro, para, di ba? Yun yung ibig sabihin ng monument. Hindi kagaya ng ibang ribulto, maghulma ka dyan, ribulto na, wala namang pinagkunan. Hindi monument yun. Ang monument ay statue commemorate to a famous person. Nagawa ng imahe si Kristo kasi si Kristo nakita, nagkatawan tao, nakita ng tao literal na hawakan. Kaya nga yung Diyos, nagkaroon na ng imahe, yun nga si Kristo, the image of the invisible God. Colossus. Next question. 1:15. Next question. Okay. Next question. Pang-apat na tanong. Okay. Kung si Kristo ang monument doon sa Isaiah na sinasabi mo na image of the invisible God, meron ka bang maipapakita dyan na parang ebidensya na yung monumentong nakatayo doon sa Isaiah ay kamukhang-kamukha ni Kristo na may balbas at hanggang balikat ang buhok? Meron ba? Ay, meron bro. Oo. Yung monument dun sa Isaiah 19:19, ang katuparan niyan, dinig ba ako? Ang katuparan niyan, kaming mga Katoliko lang at tumupad niyan kasi kami lang ay ang may monument of the Lord. Ayaw nyo kasi ng monument of the Lord eh. Akala nyo Diyos-Diyosan yan, eh, biblical yan, Isaiah 19:19. Ang tumupad lang yan, Catholic Church. Meron niya balbas tsaka mahabang buhok kasi tandaan nyo, yung mga unang Katoliko, mga apostles, kami ang nakakita kay Kristo. Yung pinambalot kay Kristo, yung Shadow of Turin, bumakat yung mukha ni Kristo doon. May balbas at saka mahabang buhok. Yun yung sagot ko, bro. Letra por letra. Kasi nagkatawan tao nga eh. Kaya may nakakita. Yung mga ibang sekta, hindi nila nakita kasi kailan lang sila umusbong.
Hindi kagaya ng Catholic Church since 33 AD, no? Next question. Next question. Tanong. Sige, panlimang tanong, sabi mo sa Isaiah may monumento na doon, ano? At yun ay manifesto na, may monumento. Ang follow-up ko, doon ba sa lumang tipan na sinabi mong may monumento na si Kristo, saan nila kinuha yung larawang inanyo na magiging monumento ni Kristo? Saan nila kinuha yon? Okay, una sa lahat, hindi lang ako nag-interrupt kasi ayoko mambastos kasi nga sa premise mo yon. Mali yung premise mo. Ang stand ko dyan, hula. Kanina pa ako nagsasalita, bro. Hula ni Propeta Isaiah. Tinupad ni Kristo sa New Testament. Kaya nga sabi ni Kristo, no? Sa Mateo 5:17-19, hindi ako naparito upang sirain ang kautusan ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin. Hindi pa nagkakatawan tao si Kristo. Nakahanda na yung katuparan ng mga hula ni Propeta Isaiah. Kaya nga nandiyan si Juan the Baptist, di ba? Sa hula rin yan ni Propeta Isaiah. Hula yung bro. Ang katuparan niyan kaming mga Katoliko. Next question. Meron kaming ni Lord. Next question. Tanong. Next question. Ang sabi mo, hula. Kung ito'y hula, mayroon na bang visible na larawan kung ito'y hula na katulad ng isang monumentong nakatayo na? Doon sa Hula na. Isaiah. Siyempre, on that time sa book ni Propeta Isaiah, ilang beses na yung may hula si Kristo, no? Na si Kristo sa the Messiah paparating. Kaya nga yung sa Bible commentary, this prediction regard the Messiah, 'di ba? Nakapredict na si Kristo na magkatawan tao dun sa New Testament. Sa New Testament yan nagkaroon ng katuparan kasi yung mga Diyos wala naman monumento ni Kristo, bro. Mayroon lang sila mga monumento ng mga anghel na inutos din ng Diyos. Kaya nga sabi ko sa iyo kanina nung bago ko mag-stand about sa monument of the Lord, on that time, the image of God is invisible. Colossus 1:15. Nagkaroon na ng visible or imahe or larawan ng invisible God nung nagkatawan Next question. ito. Okay, salamat. Follow-up question. Kung ang tinitindig mo sa mga sagot mo na yung palang monumento na sinasabi ni Isaiah ay hula, sa madalit sabi, wala pang imahe na nakatindig doon dahil ito ay sa bagong tipan pa matutupad. Okay, yun ang naintindihan ko sa iyo, no? Ngayon, ano ba ang pakahulugan mo sa salitang monumento? Nakikita o hindi nakikita? Okay, sagot. Natural nakikita, bro. Kaya nga tinupad yan sa New Testament. Yung monumento namin na monumento ni Kristo, nakikita, nahawakan nga yun, bro. Di ba? Hula pa lang yan ni Propeta Isaiah. So, bro, tignan mo, bro, yung mga hula ni Propeta Isaiah about regard sa Messiah, hindi pa naman na-existed na nagkatawan tao si Kristo, bro. Kaya nga hula. Ang katuparan niya, bro, sa New Testament, ito babasahin ko sa'yo, bro, letra por letra, sa Mateo 5:17-19. O huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan ng mga propeta. Naparito ako upang hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin, no? Tuparin. Si Kristo pa lang ang tutupad, no? Kaya nga Next natupad question. yan sa New Testament. Okay. Next question. Batay sa tema natin, patutunayan mo na inutos ng Diyos na gumawa ng ribulto para kay Kristo, ano? Mayroon na bang ribulto si Kristo doon sa lumang tipan? Ayo, bro. Imahe, imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Kaso, bro, yes ang sagot ko dyan. Kaso, pang showdown yan, bro. Kung itatanong mo yan sa akin, showdown mo ko dyan, letra por letra, ang mga apostol gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus, letra por letra, bro, letra por letra, hindi diwa.
i-showdown mo yan, bro. Kung may lakas ka lang ng loob, bro, ah. Kaso pagka minatao, matatalo ka, bro. Ayan yung sagot ko, yes, meron. Kaso, ano ko yan eh, pang showdown na ano ko yan, na burst. Yun yung sagot ko, bro. Sige, tanong. Next question. Next question. Saang talata natin makikita sa lumang tipan na inutos ng Diyos na gawa ng rebulto sa Jesucristo kung ito'y hula pa lamang? Saan natin makikita Ito nga, na inutos na gawa ng rebulto si Kristo sa lumang tipan? Hindi nga, bro, sa lumang tipan, bro. Sa bagong tipan, no? Sa bagong tipan. Kaso hula pa lang yan, kaya mababasa mo yan sa Old Testament. Ang mga hula sa Old Testament, nagkakaroon ng katuparan sa New Testament. Uulitin ko, bro, sa hula ni Propeta Isaiah, tinupad sa New Testament. Ganun nga, yun nga kami mga Katoliko, yun. Kaya nga kami lang ay may imahe ni Kristo. Katunayan, kami lang ang nakakita kay Kristo, literal. Yung mga apostol nakita si Kristo literal. Yung mga unang Kristiyano nung hindi pa umakyat sa langit si Kristo. Kaya nga kami may imahe ni Kristo, meron kaming monument of the Lord. Kaya natupad sa amin yung hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah 19:19. Kaya nga sabi ni ni Kristo, hindi Next question. maaaring mawalan. Next Sige, question. next. Okay, next question. Sabi mo, wala pa naman talagang rebulto na itinayo doon o ipinakita sa bagong tipan at wala namang utos ang Diyos doon na gumawa ng rebulto sa lumang tipan, ano? So, kung walang inutos ang Diyos na gumawa ng rebulto ni Jesus sa lumang tipan, kanino ninyo ipinagpapalagay yung Biblia na ang Diyos ay nagpagawa ng mga inanyuan? Kanino ninyo ipinapatungkol? Kay Kristo o sa mga anghel? Okay, bro. Ulitin ko nga, bro. Sa Old Testament, ang iniutos sa kanila yung mga anghel. Sa New Testament, ang iniutos sa New Testament, si Kristo gawa ng monumento base sa Isaiah 19:19. Ang katuparan niyan sa New Testament kasi may imahe na yung Diyos na di nakikita. Yun nga si Kristo, the image of the invisible God. Colossus 1:15. Uulitin ko, bro. Yung Isaiah 19:19, nagkaroon yan ng katuparan sa New Testament. Monumento ni Kristo, the image of the invisible God. Iyon na nga si Kristo, bro. May imahe si Kristo, nahawakan niya eh. At wala naman ibang Christian Lord na tinuturo, kahit naman siguro kayo, no? Na si Kristo, 2 Corinto 4:5. Babasahin ko. Hindi namin ipinapangaral ang Next aming question. sarili kung di Next question. Kristo. Next question. Ano? Okay, next question, ano? Follow-up question ko sa'yo. Paano mo patutunayan sa akin na ang Diyos sa lumang tipan ay talagang nag-utos siya na igawa ng rebulto si Kristo? Uulitin ko nga sa'yo, bro. Uulitin ko, bro, Hindi nga inutusan yung mga Diyos doon sa lumang tipan na gawan ng rebulto si Kristo kasi nga hindi pa nga nagkatawan tao si Kristo. Kaya nga, ang katuparan niyan sa New Testament, kaming mga Katoliko, wala naman rebulto si Kristo doon sa Old Testament, bro eh. Puro nga mga kerubin yun. Kaya nag-stand ako sa'yo kanina, sa Old Testament, ang monument ng mga pinagawa doon ng Diyos, puro mga anghel. Kasi ang anghel ang nagpapakita ng presensya ng Diyos sa Old Testament. Sa New Testament, meron ng imahe yung Diyos. Yun nga si Kristo, the image of the invisible God. Kaya nga, ang sabi ni Propeta Isaiah, na propeta ng Diyos, in that day, hindi na mo, in that day, merong nakalaan na araw, bro, letra por letra, they shall be
an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a Next monument to the Lord thereof. Okay, Next next question. Last question. Ang tanong ko, Mr. Moderator, ilagay ko muna sa categorical, ano? So, sang-ayon ka ba na walang inutos ang Diyos sa lumang tipan na igawa ng rebulto si Jesucristo? Sang-ayon ka ba? Yes or no? And then paliwanag. Okay nga. Ang sagot nga dyan, bro, do sa lumang tipan, bro, no pa nga, kasi hula pa lang. Magkakaroon niya ng katuparan sa New Testament kasi nga hindi pa nga nagkatawan tao yung Messiah, yung Lord. Natuto pa rin sa New Testament. Magkakaroon niya ng katuparan sa Mateo 5:17-19. Huwag Time. ninyong akalain na Time. parito ako. Time. Okay. So, dito po nagtatapos ang unang presentation ng affirmative at unang cross-examination ng negative side. At ngayon naman po ay dadako po tayo sa unang presentation ng ating negative side. Pastor Bal ng End Time Message. Are you ready, Pastor Bal? Yes, Mr. Moderator. Okay. Your time start now. 10 minutes, Pastor Bal. Okay po, ano? So, salamat sa hapon na ito na dito sa usapin namin na negative ako na ang Diyos sa paksa namin patutunayan ni John Paulo na inutos ng Diyos na gumawa ng rebulto. No? Nagawa ng rebulto si Jesucristo sa Biblia. So, natanong ko naman siya kanina na walang utos. Okay. Iwanan ko muna yon para makapag-present din ako ng mga talata. Dito sa mga talatang ito, inutos ng Diyos na huwag gumawa. May mga talata tayo rito na inutos ng Diyos na huwag gumawa, na ang mga talatang ito ay nakasipi dito sa mga talata na ito sa lumang tipan. Sabi rito sa Daniel 5:23, kundi ikaw ay nagpakataas laban sa Panginoon ng langit. No, sabi rito. At sabi niya rito, at kanilang dinala ang mga kasangkapan ng kaniyang bahay sa harap mo, at ikaw at ang iyong mga mahal na tao, ang iyong mga asawa, ang iyong mga babae, nagsiinom ng alak sa mga yaon, at iyong pinuri ang mga diyos na pilak at ginto, tanso, bakal, kahoy, at bato, na hindi nangakakita o nangakakarinig man o nakakaalam man, at ang Diyos na kinaroroonan ng iyong hininga at kinaroroonan ng lahat ng iyong lakad, hindi mo ninuluwalhati. Dito pa lang sa aklat ni Daniel ay may bababala na rito. No? Pag kasi sinabi kasing larawan, monumento, ang mga magiging materialis nito pwedeng pila, no? Pwedeng ginto, pwedeng tanso, pwedeng bakal, pwedeng kahoy, pwede bato. Yan yung mga magiging materialis pag gagawa ka ng monumento. Katulad ng monumento ni Andres Bonifacio. Yung namang iba nakikita ko, yun ay yari sa bato. No? Hindi ko alam kung mayroong monumento si Andres Bonifacio na yari sa kahoy. Kaya dito pa lang sinasabi, huwag kang gagawa. Utos yun sa Daniel, ano? Binanggit yung mga materialis anyo na yari sa pilak, sa tanso, sa bakal, sa kahoy at bato. Yun ang sinabi rito na huwag kang gagawa para sa iyo. Kasi hindi mo naluluwalhati ang Diyos, no? Hindi mo naluluwalhati ang Diyos doon Sa Habakuk 2:18-19, anong
napapakinabang? Ano ang napapakinabang ng larawang inanyuan na yaoy inanyuan ng manggagawa niyaon na ibinubong larawan na tagapagturo ng mga kasinungalingan na tinitiwalaan ng nag-anyo sa kanya na gumawa ng mga piping Diyos-Diyosan. So dito napapansin natin na yung mga larawang inanyuan, ito yung mga binubong larawan, patungkol sa larawan, ay hindi dapat yung tinitiwalaan kasi ang naglililok nun, kamay ng tao, no? Nilililok yun eh. Sa pamagitan ng kamay ng tao, yung mga anyong larawan yan na hindi natin dapat gawin sapagkat yung mga anyong larawan katulad ng mga monumento na ito ay yari sa bato. Kahit kausapin mo siya, hindi siya sasagot. 'Di ba? Yung monumento, marami tayong monumentong makikita dyan eh. Hindi siya sasagot. Kaya ang tawag sa kanya ay piping Diyos-Diyosan. Kaya sabi rito sa aba niya na nagsasabi sa kahoy, gumising ka. Sa piping bato, bumangon ka. Magtuturo baga ito. Narito, nababalot ng ginto at pilak at walang hinga sa loob niya. So ang mga larawang inanyuan, sabi rito, ito may mapamaterialis ginto, mapamaterialis ay kahoy o bato, wala silang hinga, wala silang buhay. So hindi na natin kailangan magkaroon ng tinatawag na mga larawang inanyuan, kundi pwede kang manalangin, dumirekta ka sa Diyos na buhay. Kasi ang Diyos buhay eh. Pwede kang dumirekta. Si Moises naman pag sumamba nakadirekta eh. Diba? Nakadirekta sila Moises. Si Abraham, nakikipag-usap din siya sa Diyos. So dito nakikita natin na hindi mo na kailangang humarap sa isang larawan, no? Para manalangin. Hindi na kailangan. Pwede kang manalangin ng walang larawan. Pwede kang manalangin sumamba sa Diyos ng walang inanyuan. Pwede? Pwede yun. Di ba? Kasi kung haharap ka naman dun sa mga inanyuan, na mga monumento, hindi ka rin naman niya sasagutin. So anong kabuluhan ng mga monumentong ito kung wala naman siyang hinga doon sa kanyang loob, sa kalooban niya? Walang hinga sa loob niyaon. Di doon ka dumirekta sa Diyos. Di ba? Hindi naman kailangan ng Diyos yung imahe para makaabot ka sa Kanya. Hindi. Hindi kailangan ng imahe o anumang inanyuan dito. Kaya sinasabi rito sa Habakuk 2:18-19 na walang hinga yun. Yun ay walang kabuluhan, yung mga inanyuang yun. No? Walang kabuluhan, mapapilak, ginto, bato man siya kahoy, walang kabuluhan. Jeremiah tayo, na nagsasabi sa kahoy, ikaw ay aking ama at sa bato. So may mga tao talaga na likas sa kanila na matitigas ang ulo. Sabi rito sa Jeremiah, na mas gusto nilang Last 2 minutes. sumamba sa kahoy. Ilang minuto, Mr. Moderator? Last 2 minutes. Okay. Na gusto nilang sumamba sa kahoy at bato na inanyuan, no? Kaysa sumamba sila sa Espiritu ng Diyos ng katotohanan. Kaya nga sabi rito na nagsasabi kahoy, ikaw ay aking ama, at sa bato iyong ipinanganak ako. Sapagkat kanilang ipinipihit ang kanilang likod sa akin, at hindi ang kanilang mukha. Ngunit sa panahon ng kanilang kabagabagan, ay sasabihin nila, ikaw ay bumangon at iligtas mo kami. Kaya dito sa Jeremiah 2:27, hindi makakapagligtas ang inanyo ang larawan sa isang tao. Kaya hindi na rin sa kailangan
sa isang taong matalino, hindi na kailangan yung inanyuan para sa akin, ano? At dito sa Jeremiah 3:5, sapagkat sa 10:3:5 ng Jeremiah, sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan. So kaugalian pala yun, yung mga ginagawa nila, sapagkat may pumuputol ng punong kahoy sa gubat na siyang gawa ng mga kamay ng manggagawa sa pamamagitan ng palakol, kanilang ginagayakan ng pilak at ng ginto, kanilang ikinakapit ang mga pako at mga pamukpok upang huwag makilos. Sila'y gaya ng puno ng palma na binilog, hindi nagsasalita, kinakailangang pasanin sapagkat hindi makalakad. Huwag ninyong katakutan ang mga yaon. So yung mga larawang inanyuan na hindi naman nakakalakad, wag yun katakutan, ano? Sapagkat hindi makagagawa ng kasamaan ni wala rin magagawang. So nilinaw dito sa Jeremiah 10:5 sa presentation ko, kaya hindi na kailangan at hindi nag-utos ang Diyos na gumawa tayo ng mga imahe kasi hindi rin naman sila makakagawa ng kasamaan ni wala rin silang magagawang mabuti sa iyo. Wala rin mabuti. So yun, Mr. Moderator, sa presentation ko bilang negative na binawal at inutos ng Diyos na hindi na kailangan ng mga larawan. Okay. Salamat, Mr. Moderator. Okay, salamat sa ating timekeeper. So dito po nagtatapos ang unang presentation ng ating negative side ng end time message, Pastor Bal. Okay, dadako naman tayo sa cross-examination ng ating affirmative side ng RCC, Mr. John Paulo. Are you ready, bro? For 15 Bro, minutes ready. cross-examination. Okay, your time Ready, start ready na, bro. now. Okay. Sa talatang ginamit mo kanina sa Habakuk 2:18, tsaka doon sa Jeremias 10, ano sa Hebrew yung larawang inanyuan? Sa original Hebrew, ano? Mr. Moderator, wala akong Hebrew na binasa at hinihingi niya sa akin ang meaning. So, hindi ko maibibigay sa kanya ang meaning nun. Kasi ang binasa ko sa wikang Tagalog na tayo. Okay, sa Okay. wikang Tagalog. Okay. Sige, Next question, proceed. direct. Proceed. Ano ang, base sa binasa mo Tagalog, o English man yan, ano ang ibinawal dyan na larawang inanyuan? Imaheng Diyos-Diyosan o imaheng hindi Diyos-Diyosan? Pili, categorical. Then explain. Okay, doon sa binasa ko sa Jeremiah 3:5, ganito ang sinabi niya, ano? Sapagkat ang mga kaugalian ng mga bayan ay walang kabuluhan. Sapagkat pumili ako yung punong kahoy. Moderator's time. Yes, what is your objection, bro? Pipili mo na siya ng categorical, bro, bago mag-explain. Di ba yun yung rules, no? Pasensya na, okay. Pastor Bal, no? Okay, Pili ka muna moderator's kasi- time. Okay, moderator's time. Okay, ganito no, sa mga magtatanong, paki-indicate din kung ito ay categorical, din naman sa sasagot categorical first, then bago explanation. Okay, proceed po tayo mga bro. Okay, bro. Ang tanong ko, bro, ito, Pastor Bal, no? Pasensya na-interrupt ko kasi hindi mo rin masasagot eh. Ang categorical na tanong ko, pipili ka kung ang binawal doon, kung anong klaseng imahe. Imaheng Diyos-Diyosan ba o imaheng hindi naman Diyos-Diyosan? Pili ka muna. Pwedeng both, pwedeng mamili ka sa isa, then explain. Yes, sige. Ang pinili dito, ano, pakiulit mo yung tanong ng malinaw. Pakidiretso mo yung tanong mo. Okay. Sige, pakat yung time, bro, kasi sayang. So, ang tanong ko, bro, diyan sa Habakuk 2:19 at saka Jeremias 10, no? Ano ang ibinawal diyan? Imaheng Diyos-Diyosan o imaheng hindi naman Diyos-Diyosan? Pili categorical. Okay. Binasa ko kanina, yes ang sagot ko na ipinagbabawal yung larawang inanyuan na kawangis man ng nasa Bro, itaas hindi ng langit.
No? Yes ang sagot ko. Hindi nga bro, Ah, yes or no. Moderators time, Pipili- moderators time, moderators time. Okay, bro John Paulo, wait natin yung 1 minute na sagot ni Pastor Bal Ah. bago tayo sumingit. Mag-object na lang muna sa moderator bago ano tayo. Hindi, Okay? kasi mag-rector, ang categorical hindi yes or no. Pipili siya dun multiple choice. Kung larawang inanyuan ba yun na Diyos-Diyosan o larawang inanyuan na hindi Diyos-Diyosan. Like yung, di ba, larawang inanyuan Diyos-Diyosan sila Baal. Yung larawang inanyuan na hindi Diyos-Diyosan yun nga yung Ark of the Covenant, di ba? Dun siya muna pumili para siya mag-explain para masagot yung tanong ba? Kasi may naiiwan Okay. tanong eh. Okay, pakiulit na lang ng ng tanong bro para kay O, Pastor direktang Bal. tanong, pakidirektang tanong. Bro, pipili ka bro anong klaseng imahe? Imahe na nga yan, wala na nga tayong pagkaroon na dyan. Larawang inanyuan yan na. Anong klase nga lang na larawang inanyuan yan? Saan yan nakahanay yung mga ipinawal? Sa mga imaheng Diyos-Diyosan ba o sa mga imaheng hindi Diyos-Diyosan? No? Imaheng Diyos-Diyosan ba yan o imaheng hindi Diyos-Diyosan? Pili. Mr. Moderator, wala yung sagot ng yung sagot ko wala sa option niya eh. Next question Yes, bro. Kasi mag-object po, mag-object. Oo. Kung may concern po tayo. Yes, Mr. Moderator. Ang sagot ko ay wala sa option niya. Okay. next question. Bro John Paulo, next question na lang tayo, bro. Oo, doon tayo sa ano. Okay. Okay. Sa Habakuk, na binasa mo kanina, Habakuk 2:18 at saka Jeremias 10, yung talatang ginamit mo, no? Sa original Hebrew, ang ginamit dyan, pesel, means Diyos-Diyosan. So, tanggap mo ngayon na ang ibinawal lang dyan sa mga talatang sinasabi mo ay specific lang sa mga Diyos-Diyosan, hindi kasama yung mga banal na imahe. Yes or no? Okay. Babasahin ko ang sagot ko kasi ang tanong mo nasa Habakuk 2:18-19. Okay? Yes or no? O babasahin ko kasi doon ka nagtatanong eh. Ano ang categorical na direktang tanong mo doon? Naguguluhan ako sa tanong mo eh. Sige. Pakidirekta mo yung categorical mo para masagot ko ng ano. Sige. Base sa original libro, sinabi ko nga sa iyo, sa original libro, ang tinukoy dyan na larawang inanyuan, ang translation niyan, pesel, means Diyos-Diyosan. No? Means Diyos-Diyosan. Ang ibig sabihin ng Habakuk, sa Habakuk 2:16, Jeremias 10. Sa 14, larawang inanyuan, means pesel. So, tanggap mo bro, tatanggapin mo ba bro, na base sa original Hebrew, ang ginamit mong talata, naka-specific lang sa mga Diyos-Diyosan? Yes or no? Then explain. Hindi ko, Mr. Moderator, sang-ayon ako, yes, na mga Diyos-Diyosan, pero hindi ko binasa sa Hebrew. No? Hindi ko binasa sa Hebrew kasi meron naman tayong translation na Tagalog. At ang pagkakasali nito, galing din naman sa Hebrew. Babasahin ko, yes, Diyos-Diyosan ang i-specify dito na mga sinasabi niya, na mga piping Diyos-Diyosan, na huwag tayong nag-aanyo nito at tinitiwalaan natin. Okay na. Susunod na tanong. So, sabi mo Diyos-Diyosan. Meron ka bang nakitang Diyos-Diyosan sa simbahang Katoliko? Kung meron man, pakipangalanan 5. Kung meron bro pangalan ng Diyos-Diyosan namin 5 sa loob ng simbahan. Sagot. Wala akong nakita sa mga sinasabi mo na mga Diyos-Diyosan kasi wala namang pangalan ang mga ribulto doon. Dumadaan ako sa Quiapo, walang nakalagay eh. Yung mga ribulto doon, kung ano ang pangalan doon. Next So, question. sa makatuwid bro, hindi mo pala alam yung ribulto namin. So, bakit mo sinabing mga Diyos-Diyosan yun kung kulang pa pala yung kaalaman mo sa mga ribulto namin? Wala nang nakasulat, Mr. Moderator.
Dumadaan ako sa Quiapo, may mga ribultong nakapalibot doon sa simbahan nila. Wala akong nabasa na yan ay pangalan ng bawat ribulto. Pero may ribulto sila na walang pangalan. So, ito nga yung follow-up question ko. So, hinahatulan mo ba o pinagbibintangan mo ang simbahang katoliko na nagkasala sa pagsambang Diyos-Diyosan? Yes or no? Batay sa Biblia, huwag tayong magtiwala sa Diyos-Diyosan na mga piping Diyos-Diyosan. Objection Yes, mo sabi dito, ng Biblia, yes, huwag tayong magtiwala. Yes. Okay. Ano yung objection? Hindi, sige, nag-yes siya eh. Ang sana, pagsasagot siya, yes or no muna, di ba, bago mag-explain. Pero sige, hinuli niya yung Okay, yes. So, bigyan natin. ganito, moderator's time, para maging maayos tayo, no? Doon po sa, sa sumasagot, kapag tapos na po sumagot, paki-conclude lang po kung kung next question na po. Pakisabi na lang po. Okay, Ayan, sige, sige po, Mr. salamat po. Moderator. Okay. So, sunod na tanong ko, sabi mo yes, based on the Bible, no? Na yes mo yung... So, anong nakita mo sa mga Katoliko? Anong act ang nakita mo sa mga Katoliko? Bakit sinabi mong sumasamba kami sa Diyos-Diyosan? So, na doon tayo. Okay, so proceed tayo mga bro sa tanungan, bro Gianpaolo. So, ang tanong ko sa kanya, bro, pipili siya, bro, kung sino tumupad sa hula ni Propeta Isaiah sa New Testament, no? Na Monument of the Lord. Kaming mga Katoliko o yung end-time believer, yung tumupad doon. Pili. No, ang sagot ko, hindi kami ang Dinig ba? tumupad niyan. No, ang sagot. No, ang sagot ko, Mr. Moderator, hindi kami ang tumupad niyan. Okay. Sunod na tanong ko. So, tanggap mo na ngayon, bro, na kami lang pala ang tumupad sa hula ni Propeta Isaiah na Monument of the Lord. Kayo hindi nyo tinupad yun. Yes or no? Walang utos, no, walang utos sa amin ang Diyos na gumawa niyan. Kung inutusan kayo ng Diyos niyan, yan ay sa inyo at hindi sa amin. So, sunod na tanong ko. Di ba, bro, si Propeta Isaiah, propeta ng Diyos? Yes or no? Yes, propeta ng Diyos, si Isaias. So, base sa sinabi ni Kristo sa Mateo 5:17-19, di ba sabi niya, tutuparin niya ang mga hula ni Propeta Isaiah pagdating niya dito at hindi niya ito sisirain at hindi ito mawawala ng bisa hanggat hindi ito nagkakaroon ng katuparan. Yes or no? Yes, tinupad ni Kristo yung nakahula na yun ang kanyang gagawin. Salamat. So, aminado ka na ngayon, bro, na meron palang letra mababasa sa Biblia na base sa hula ng Propeta Isaiah na propeta ng Diyos na magkakaroon ng Monument of the Lord. Yes or no? No, ang sagot ko, dahil hindi naman nagpagawa si Kristo ng monumentong bato na katulad ng kay Andres Bonifacio na nasa Balintawak at katulad ng kay Rizal na nasa Luneta. No, ang sagot ko, hindi siya nagpagawa ng ganong monumento. Okay. Ito ba, bro, sa hula ni Propeta Isaiah, di ba sabi ng propeta ng Diyos na magkakaroon sa araw na yaon ay magkakaroon ng altar at monumento ng Panginoon? Hindi ba, bro, utos yan, bro? O utos ba yan, bro, o hindi utos? Sagot. Mr. Moderator, pakibasa yung talata na sinasabi niya. Okay. Okay. Bro Gianpaolo, pwede mo babasahin yung talata, bro? Ay, sige. Ito, bro, agat mo na yung time kasi request niya yan, bro, eh. Okay, okay. Start the time, Tatanong lang ako, Mr. Timer. Sa Isaiah 19:19, in that day, o sa araw na yaon, ay magkakaroon ng altar para sa Panginoon in the midst of the land of Egypt.
at monumento ng Panginoon or monument of the Lord thereof. Monument of the Lord. Sunod na tanong ko, bro. So, bali may nabasa ko dito monumento ng Panginoon. So, aminado ka na ngayon, yung monument ng Panginoon na nasa New Testament na yung kasi Kristo Panginoon ay biblical. Yung monumento namin na tinupad namin yung hula ni Propeta Isaiah. Yes or no? No ang sagot ko dahil ang tinutukoy dyan na magkakaroon ng altar of the Lord sa Egypt at hindi sa Pilipinas. So, sunod na tanong ko, alam mo ba bro, na yung Egypt, nung naging lawful na yung pag-erect ng altar ng mga ng mga Catholic, no? Sakop covered under na yan ng Christianity, yun nga yung Catholic Church. Yes or no? So Alam anong mo, tanong? yes or no? Anong tanong? So, sunod na tanong bro. Di ba bro, wala naman end time dun sa Egypt kung di Catholic Church yung meron dun? Yes or no? Yes, walang end time doon kasi ang end time ay sa dulo. Na ang ibig sabihin ng end time ay wakas ng panahon. Kaya walang end time doon sa gitna, kundi nasa dulo. So, sa makatuwid Next bro, question. sa makatuwid bro, ito ang Isaiah 19:19 na magkakaroon ng monument dun sa Ehipto, natupad nga to bro sa Catholic Church. Yes or no? Wala sa option mo ang sagot ko. Okay, next question. So talaga na-stand ko bro na meron talaga mababasa letra for letra na hirap kang tutulan kasi hindi mo nasagot na yes or no eh. Na monument of the Lord thereof. Doon pa mismo sa Ehipto, no? Kung saan under ng Catholic Church, yes or no? Mr. Moderator, medyo naguguluhan din ako sa tanong niya kasi Sige po, parang objection. komentaryo, wala talagang tanong na ano no, kung categorical. Dapat linawin niya kasi parang komentaryo tapos yes or no. Sige, ulitin ko bro. Okay bro, ulit na lang ng tanong. Bro, yung monument na nakasulat dito, di ba ang definition ng monument ay statue commemorate to a famous or notable person? Sa Tagalog, statwa, larawang inanyuan. Yes or no? Ang monumento, makikita natin, yes na ang monumento, estatwa, makikita natin yan bilang example. Yung mga inanyo ang larawan, katulad ni Rizal at ni Andres Bonifacio, na nakabandera sa Luneta at sa Balintawak. Yan ang estatwa, tinatawag na estatwa, rebulto. Sunod na tanong. Sabi dito, monument of the Lord. Sa New Testament, sa 2 Corinto 4:5, sino yung Lord dyan? Di ba si Kristo, yes or no? Hindi ko sigurado kung si Jesucristo yung Lord dyan, Mr. Moderator. Next question. Okay, next So, question. Babasahin ko bro 2 Corinto 4:5. Hindi namin ipinapangaral ang aming sarili kundi si Kristo Jesus bilang Panginoon. So sa makatuwid bro, yung monument of the Lord sa New Testament, si Kristo pala yung katuparan nun na kailangan na ang Panginoon sa New Testament si Kristo. Yes or no? No, ang sagot ko na wala namang monument sa Bagong Tipan kasi hindi nga nagpagawa si Kristo at wala rin naman siyang inutos na sabi niya sa mga alagad, pag namatay ako, igawa ninyo ako ng rebulto bilang monumento na ang materialis nito either na kahoy, either na bato, o kaya ginto. Wala naman siyang ibinilid sa alagad na ganon. Okay. Sunod na tanong na, no? Sabi mo, no, hindi pinapangaral na Kristo si Jesus. So, sinong Panginoon nyo sa New Testament? Nagno ka eh. Ang tanong ko kasi, sinong Panginoon sa New Testament base sa 2 Corinto 4:5? Sinong Panginoon nyo dyan?
sa end time. Mr. Moderator, napupunta na sa Godhead. Wala na tayo sa topic, Mr. Moderator. Sakay ko Dapat na ba? ang patunayan niya sa akin na inutos talaga ng Diyos na gumawa ng ribulto. Iniwanan niya yung topic namin, Mr. Moderator. Okay, Okay, balik. okay. Moderator's time. Bro, balik tayo dun, bro. Focus tayo sa topic, bro. Warningan Okay, nyo po, proceed. malapit na matapos ha. Dito nga bro sa utos ng Diyos, sa pamamagitan ni Hula Proof Last na, question na yan. last question na ba? Sige, showdown bro, showdown to. Kung may mabasa ko sa'yo bro, letra por letra, apostol ni Kristo, gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus. Talo ka na bro. Tanggapin mo yung showdown ko, last question na to eh. Mr. Moderator, hindi ko tinatanggap yung showdown niya. Okay, Okay, sige. okay. No showdown tayo, bro. Okay bro. So, dito sa tinanong ko sa'yo kanina na hindi mo nasagot na yes or no, no na magkakaroon ng monumento ng Panginoon, hindi ba utos to bro ni Yahweh sa pamamagitan ni Hula Proof na ni Propeta Isaias? Yes or no? Mr. Moderator, tapos na ba siya magtanong o meron pa? Yes or no nga bro? Last question na lang yan. Last question. Answer na Last lang. question. Okay Sige. bro. Ito, Last question. lilinawin ko bro, babalik ko sa topic kasi hindi mo nasagot to ng yes or no. Babalik ko kasi ito yung topic. Base, di ba itong hula ni Propeta Isaiah? For clarification na lang yan, mga bro. For clarification na lang yan sa tanong. Last na yan. Last. Okay. Di ba ito bro kasi, di ba ito brong hula, di ba ito brong si Propeta Isaiah na propeta ng Diyos sa Isaiah 19:19. Di ba sabi ni Kristo kailangan magkaroon ng katuparan ang mga hula ni propeta, ang mga propeta base sa Mateo 7:18-19. Yes or no? Clarification na lang daw yan. Hindi na yan, tanong. Hindi na Okay. tanong. Okay. Okay, okay, wala na tayong okay. Of the time na. Okay, okay. And the time na. So, dito po nagtatapos po ang una at ikalawang presentation ng magkabilang panig at ang kanilang cross-examination po ng affirmative at negative side. At uulitin ko po ang kanilang topic po na napagkasunduan ay patutunayan ko na nagpagawa ang Diyos ng ribulto ng Panginoong Jesucristo ayon sa Biblia. At ang ating pong affirmative side ay ang RCC, Mr. John Paulo, at ang ating pong negative side ang si Pastor Bal po ng End Time Message. So ayan, at sa hindi pagtatagal po, dadako po tayo sa rebuttal section. At ang mauna po dito ay ang ating affirmative side, Mr. John Paulo. Bro, are you ready, bro? Hindi ka naririnig, bro. Nakamute ka yata. Nakamute. Ready na bro. Ready na. Okay, 10 minutes, bro, no? Ayon sa napagkasunduan nyo, 10 minutes sa rebuttal. Okay, your time is start now. Salamat. Okay, wala na tayong okay. Of the time na. Okay, okay. And the time na. So, dito po nagtatapos po ang una at ikalawang presentation ng magkabilang panig at ang kanilang cross-examination po ng affirmative at negative side. At uulitin ko po ang kanilang topic po na napagkasunduan ay patutunayan ko na nagpagawa ang Diyos ng ribulto ng Panginoong Jesucristo ayon sa Biblia. At ang ating pong affirmative side ay ang RCC, Mr. John Paulo, at ang ating pong negative side ang si Pastor Bal po ng End Time Message. So ayan, at sa hindi pagtatagal po, dadako po tayo sa rebuttal section. At ang mauna po dito ay ang ating affirmative side, Mr. John Paulo. Bro, are you ready, bro? Hindi ka naririnig, bro. Nakamute ka yata.
Nakamute, ready na bro. Ready na. Okay, 10 minutes bro, no? Ayon sa napagkasunduan nyo, 10 Oo. minutes sa rebuttal. Okay, your time start now. Salamat kay Pastor Bal, no. Naano lang ako sa stand niya kasi isinantabi niya yung stand ko. No, isinantabi niya yung stand ko, nag-stand siya about dun sa Diyos-Diyosan. Ngayon, nung nag-cross examine kami about dun sa Diyos-Diyosan, talagang ang ginawa niya, ibalik daw yung topic. Kaya lang naman ako nagtanong dun. Kasi nga, nag-stand siya about sa Diyos-Diyosan. Pero salamat kay Pastor Bal na inamin niya. Wala naman daw siyang sinabing sumasamba ang mga Katoliko sa mga rebultong Diyos-Diyosan. Dahil diyan, Pastor Bal, salamat, no. Ngayon, dito na tayo sa topic, no. Yung in-stand ko kanina, no, na tinanong niya ako kanina, prenos niya ako, sinagot ko ng sinagot. Yung stand ko, ipinang-cross ko sa kanya, ay madali lang naman yes or no, yes or no. No, halos ultimo dun man lang sa yes or no, hindi niya masagot ng categorical. Kaya nga dito talaga malinaw, dito maliwanag, dito na tayong-tayo yung stand ko, no. Actually, hindi naman talaga to debate sa akin, no. Tayong-tayo yung stand ko base sa Biblia, letra por letra. Hindi naman diwa to letra por letra to di ba? Paano yan? Nakapag-stand na ako, letra por letra. Hindi naman kami Bible alone. Dapat nga, kayo tong Bible alone. Kasi, di ba? Kayo tong dapat may letra por letra kaso, nung nagtatanong ako, wala na no? Okay. Sa susunod na stand ko, sa susunod dito sa rebuttal ko, actually, parang hindi ka na man talaga na kailangan mag-stand. Re-rebat ko na lang yung kanina sinabi niya about sa Diyos-Diyosan, no? Yung ginamit niya kanina, actually, kompleto ako niyan, no? Mga talata sa mga about sa Diyos-Diyosan. Wala kaming tutol diyan, mga Katoliko, kaya ba't nag-stand siya niya, no? Kompleto ko niyan, Exodo 20, versikulo 4, Leviticus 26:1, Deuteronomy 5, 16, patuloy, Deuteronomy 5:8, Deuteronomy 20, kompleto. Hukom 17:3-4, Chronicles, Salmo 97:7, Jeremias 10, Jeremias 20, 51:17, Nahum 1:14, Habakuk 2:18. Kompleto ako lahat ng talata na yan, bro. Kasi pinag-aralan ko yan. Actually, hindi naman ako magaling sa Hebrew. Kaso nga lang, meron tayong mga aklat ngayon na pwede mong bisitahin yan doon. Kunyari, kasi kaya ko binisita yan doon, bro. Sa ibang salin, bro, yung larawang inanyon or graven image, na isalin yan as idols. English yun, bro, Kaya nga sa Exodo 20, versikulo 4, ito, sikat na verse to, diba? Basic verse about sa Diyos-Diyosan, 10 utos. Ang nakasulat diyan sa mga ibang salin, gaya ng New Living Bible, yung mga ibang Bible, mga Protestante na Bible, do not make an idols. Hindi, do not make any graven image. Ang nakasalin diyan, do not make an idols. Ngayon, nagtaka ako bakit yung ibang salin nakasulat, do not make any graven image. Yung ibang salin, do not make an idols. Pag binisita mo yan sa Hebrew pala, ang ibig sabihin niyan, pesel, means specific sa mga Diyos-Diyosan. No, kaya nga sabi nga, 'di ba? Sabi nga doon ni nung umakyat si Moises doon sa bundok, 'di ba? Yung mga tao ni Moises nagpagawa ng Diyos-Diyosan. Ang sabi ng mga tao doon kay Aaron, gawan nyo kami ng mga Diyos. Direct yan, hindi pa ginagawa yung Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan na talaga yan, nakaplano na. Kaya yan, specific yan, bro. For info lang Pastor Bal, mga Diyos-Diyosan ang ibinawal dyan sa Bible. Hindi yung monument of the Lord. Kahit yung monumento ng mga saint, kahit yung monumento nila Maria, kaya kong i-stand yan sa bro. Gusto nyo sa susunod na debate, i-stand ko dito, letra por letra, iniutos gawa ng imahe yung mga banal yung mga santo namin. Biblical din yan Kaso nga lang, hindi nga lang yung tinuturo sa ibang sect kasi wala naman silang rebulto na mga banal, monumento ng Panginoon. Meron sila, wala, no? Wala silang rebulto. Yung iba nga lang, gumagawa, monumento ng mga founder nila, gaya ni Ellen G. White, magawa yan sila. Rebulto sa born again, meron din, Billy Graham ba yun? Ang punto dito, bro, no?
hindi namin kayo pinagbibintangan na iyan ay mga Diyos-Diyosan kasi nga masama ang magbintang Exodus 20:16. Kaya salamat kay Pastor Bal na hindi niya na hindi niya daw sinabi na yung mga Diyos-Diyosan o mga imahe namin ay mga Diyos-Diyosan. At sinistan niya, sinabi niya kanina na wala daw siyang sinabing sumasamba kami sa rebultong Diyos-Diyosan. No, dito tayo sa topic, kaya salamat Pastor Bal, no. Ngayon, itong stand ko bro, napakalinaw nito bro, Isaiah 19:19. Hula to ni Propeta Isaiah sa pamamagitan ni Yahweh na magkakaroon ng katuparan sa New Testament. Kaya nga on that day, pag binasa mo yan bro, sa talatang 20, dyan sila iiyak at padadalan sila ng tagapagligtas. Sa talatang 21, dyan sila sasamba sa may lugar na may monument of the Lord. Hindi sila doon sa monumento sasamba bro, sa lugar lang na may monumento ng Panginoon. Yun nga, yung monument of the Lord thereof. No? Yung showdown ko, sa iba ko na lang yun i-showdown, hindi ko muna ilalabas yung talata na yun dito, no? Yung talata na ebidensya sa New Testament, yung mga apostol, gumamit ng imahe ni Kristo na ipinako sa krus, no? Sa paparaan ng pagtuturo ng Ebanghelyo. Kaya nga kami bro, meron kaming imahe ni Kristo kasi nakita namin si Kristo literal. Nung dumating si Kristo, yung mga apostol, nakita nila yan si Kristo literal, nagkatawan tao. Kaya nga the image of the invisible God. Unang Korinto ay Colossus 1:6. No? Kaya nung hula ni Propeta Isaiah sa 19:19, nagkaroon na ng katuparan. Yun nga yung monumento ng Panginoon na nasa amin Catholic Church. Kasi hindi niyo pwedeng gawa ng monumento ng Panginoon yung mga new sect. Kasi gagaya nga sabi ni Brad De Matalo, sa end time pa yan sila, hindi nila nakita si Kristo ng harapan. Kaya nga ang isang verse dyan nila, sambahin nyo ang Diyos sa Espiritu at katotohanan. Una sa lahat, hindi naman porket gumamit ka ng mga material, hindi ka na sumamba sa Espiritu, no? Actually, pag utos yan bro pag kumanta ka ng awiting spiritual, di ba utos yan ng mga apostol, magsiawit kayo ng awiting spiritual. Di ba pag umaawit kayo ng awiting spiritual, gumagamit kayo ng gitara, gumagamit kayo ng tambol, microphone. O ibig sabihin ba, dahil gumamit kayo ng material, hindi na kayo nag-awiting spiritual? Mali. No? Ang isa sa meaning ng spiritual, pagsambang spiritual, yun yung mamuhay ka sa spiritual, mamuhay ka ng kabanalan. Yun, hindi porket sinabing sambahin sa espiritu, hindi ka nagagamit sa mga material na bagay kasi espiritu. Paano yung yung mga bangkuan nyo? Yung chapel nyo, material yan, diyan kayo sumasamba, di ba? Ang unawa nyo sa sasambahin sa espiritu, hindi gagamit ng material kasi bawal daw rebulto kasi sambahin daw sa espiritu. Ay, mali naman kung sasabihin yung rebulto yung sinasamba namin. Ang Diyos namin, Trinity, no? Trinitarian kami. Hindi kami rebuttorian yan. Wala kaming ganung doktrina, no? Actually, babasahan kita ng CCC, bro. No, pwede mo natagan dito mga external reference na dinoktor bro. Kompleto rin ako nun dito. Lumalakas na yung ulan, no? Lumalakas na yung ulan. Babasahin kita bro ng bro. Ito, dogma to bro. Dogma ng simbahang Katoliko. Sa lahat to, para sa lahat. Catechism of the Catholic Church, paragraph 2132. The Christian veneration of the image is not contrary to the first commandment which prescribe idols, no? The honor rendered to passes to its prototype. No, kita nyo? Kasi nga, sabi nga doon sa Isaiah 19:19, doon sila sasamba, no? Doon sa may monument of the Lord. Passes to its prototype. Pag true image lang, pero direkta yun sa kay Kristo. Yun yung bro. Yun yung ibig sabihin ng Isaiah 19:19. At hindi rin yan kontra doon sa pagsambang espiritu at katotohanan. Mali yung unawa dyan Hindi naman porket sinabing
Saan ba yun sa espiritu at katotohanan? Bawal ka na gumamit ng material. Eh bakit kayo nagpupunta sa chapel? Eh material yan. Gumagamit kayo ng mga bangkuan, ventilador, di ba? O, ibig sabihin, hindi na kayo sumasamba sa espiritu kasi may material kayong ginagamit eh. Ganun ba yun? Ganun ba yun dapat tunawan natin sa mga talata? Kasi nga, kaya nila ininterpret ng ganyan yan para siraan ang Roman Catholic Church. Nakasulat din yan, no? Ito, no, rebuttal na. Bibigat-bigatan ko na ng konti yung stand ko. No? Asa na ba yun? Ito. Nakasulat yan. No? Ito. No? Sa unang Juan 2:18, mga anak, huling oras na. Gaya ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Darating ang Antikristo. Kahit ngayon lumitaw na ang mga maraming Antikristo, kaya nalalaman natin huli na ang oras, sila'y lumabas sa atin. O kita nyo, lumabas kayo sa amin eh, yung mga founder nyo. Madalas yan, Catholic Church yan eh. Nagtayo lang ng sariling sect. Gaya ang pinakaunang protestante si Martin Luther, lumabas yan sa Katoliko. Lumabas sila sa atin, ngunit hindi na sila sa atin, o hindi na sila sa amin. Kaya naninira na sila, no? Yung mga lumabas, yung mga Time bro, mga... time. Okay, salamat. Okay, time. So, dito po nagtatapos ang unang rebuttal ng ating affirmative side ng RCC, si Mr. John Paulo. Patulitin ko po, ang pagsapukan nilang napagkasunduan ay patutunayan ko na nag-utos ang Diyos na gawan ng rebulto ang Panginoong Jesucristo ayon sa Biblia. Ang affirmative side po dito si John Paulo ng RCC at ang negative side po ay si Pastor Bal ng End Time Message. At ngayon po ay dadako po tayo sa cross-examination ng ating negative side. Pastor Bal, are you ready? Tanong. Yes, ready na ako. Okay, your time start now. Tanong. Unang tanong ko, saang talata na inutos ng ama na igawa ng ribulto ang anak batay sa paksa natin na yan ang patutunayan mo? Saang talata inutos ng ama na igawa ng ribulto ang anak batay sa paksa na tinitindigan mo? Sagot, no, sagot. Ang Diyos mismo ang nag-utos, no, hindi lang basta Ama. Si Yahweh sa Old Testament sa pamamagitan ng hula ni Propeta Isaiah na propeta ng Diyos, Isaiah 19:19. Monument, in that day there shall be an altar and a monument to the Lord. Monument, letra por letra. Pastor Bal, magkabalik ko ka na, bro. Pastor, para magkaroon din ng katuparan sa inyo itong hula ni Propeta Isaiah. Yun yung sagot ko, bro. Okay, next Ano? question. Ano ang ibig sabihin ng monument na ribulto? Ano ang ibig sabihin na siyang sagot mo na utos ng ama yan na igawa ang anak? Ano ang ibig sabihin ng monumento? Sagot bro, ang ibig sabihin ng monumento, definition to bro, a statue commemorate a famous or notable person. Si Kristo, notable person yan. Kaya nga, pinutos yan ng Diyos na gawan siya ng monumento. Sa Tagalog, estatwa. Kaya nga tayo mga Kristiyano, kasi si Kristo, notable person, tagasunod tayo ni Kristo. Kaya bro, Pastor Bal, magkatoliko ka na, Pastor Bal, para kasi napatunayan ko dito bro, letra por letra, iniutos talaga ng Diyos. Ang Objection, katuparan nito objection. sa New Testament. Nag-object sa moderator, no? Hindi, moderator start, no? Ano tayo, bro? No side comment tayo, bro. Oo. Sige po, Okay, kasi yun okay, ang sige, sagot ko bro. proceed. Sige, proceed tayo, bro. Kasi next. bro. Okay, next question. Ang sabi mo, commemoration, notable person. Yes. Ang salitang commemoration ba, tumutukoy ba ito sa matigas na bagay? Na materialis na katulad ng estatwang bato? Ang sagot dyan bro, ibig sabihin ng commemorate, ang ano kasi dyan bro bilang
commemorate, kumbaga pag-alaala rin sa point niya, no? To a famous or notable person. A statue commemorate, no? Alaala, isang estatwang alaala. Hindi basta estatwa, bro, yung monumento, may pinagkunan siya. Meron siyang notable person. Tayo, Kristiyano, di ba, kaya nga Monument of the Lord, si Kristo, notable person naman yan. Di mo naman yung pwedeng sabihin, hindi kasi Kristiyano tayo parehas dito, bro. No? Yun yung ibig sabihin ng monument. No? Bisitahin mo sa mga dictionary. Sa talatang 20, pag pinagpatuloy mo sa talatang 20, and they shall cry unto the Lord. No? Doon sila iiyak sa lugar na may monument, pero to the Lord. No? Sa talatang 21, doon sila sasamba. No? Next question. Letra. Next question. Okay. Ang pakahulugan mo ba sa commemoration o pag-alaala bilang monumento ay patungkol sa larawang bato, tanso na matigas na bagay o materialis na bagay na estatwa? Sagot na? Sagot na? Okay. Sasagot na ba? Parang naputol si Pastor Bal eh. Sagot. Yung monument of the Lord, no? Yung commemorate, definition niya ng monument of the Lord. A statue, commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog po niyan, estatwa, monumento, estatwa ng notable person. Kumbaga, alaala ng mga balantog o kilalang person. Yun nga si Kristo, kaya nga Lord dito sa Isaiah 19:19, monument of the Lord thereof. Ang katuparan niya sa Mateo 7:18-19, sabi ni Kristo, hindi pwedeng mawalan ng bisa ang kasulatan ng mga propeta hanggat hindi ito nagkakaroon ng Next katuparan. question. Next Okay, question. salamat Mr. Moderator. Sabi mo, natupad ang Isaiah 19:19 na ang pakahulugan mo sa salitang mga alaala ay patungkol sa bato, semento, kahoy na estatwa. Ngayon, ang follow-up question ko sa iyo, para sa katuparan na yan, direkta ba na ibinili ni Kristo na para matupad ang Isaiah 19:19 na ipaggawa siya ng bantayog na batong estatwa? Direkta ba na sinabi ni Kristo? Okay, sagot bro, hindi direkta, pero may sinabi si Kristo, tandaan nyo, babasahin ko bro tandaan nyo, ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, at ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng mga kautosan ay hindi mawawalan ng bisa hanggat hindi ito natutupad. Kaya nga sabi ni Kristo, Mateo 17, huwag ninyong akalaing naparito ako upang sirain ang kautusan, naparito ako upang tuparin. Ayun na nga bro, natupad na nga yan bro ng mga apostol, no? Kaya nga kami mga Katoliko, no, may apostolic succession kami, meron kaming monumento ng Panginoon kasi nagkaroon na ng katuparan. Yung hula ni Propeta Isaiah sa Isaiah 19:19, yun yung bro, sagot. Next question. Okay, next question. Madiin mong tinitindigan na utos ng Ama na igawa ng rebulto si Kristo at kahit wala namang inutos si Kristo na igawa siya, tinitindigan mo pa rin yung paksa natin ngayon. Follow-up question ko sa iyo. Doon sa unang panahon ng 33 AD hanggang 2021, sino ang kinausap ng Diyos direkta na sinabi, igawa ninyo ng rebultong bantayog na ang sangkap nito'y bato, kahoy, tanso at pilak at ginto, ang Panginoong Hesukristo? Sino ang kinausap sa inyo ng Diyos direkta sa hanay ng Katoliko? Sagot bro Kaya nga sabi ko sa bro, walang direktang sinabi si Kristo. Tandaan nyo lang, hindi maglalaw ang kautusan. Ang sinabihan ni Kristo dyan
ang sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Isaiah 19:19. Malinaw yan bro. Sa hula ni Propeta Isaiah, monument of the Lord. Wala naman iba tayong Lord bro, kundi si Kristo, di ba? Unang Korinto 4:6 o 2 Korinto 4:6. No, kaya nga yan nagkaroon ng katuparan. Hindi pwede magkaroon ng katuparan, kaya nga dito in that day mayroong nakalaang araw. No, ayun na nga bro, nung lumaganap na yung Christianity, pinalaganap nga ng mga apostol, no, nung sabi nga ni Kristo, gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Nung lumaganap na yan bro, nagkaroon na ng monument Next of the question. Lord kasi naging Next notable question. person. Next question. Next question. Ano yung tanong? Follow-up question. So inaamin mo na walang inutos ang Diyos na igawa ng larawang inanyuan monumento si Kristo sa inyong hanay. Inaamin mo na walang direktang utos ang Diyos na igawa siya ng larawang inanyuan na monumento. Hindi nga kaaminin bro, meron nga direkta sa pamamagitan nga ni Propeta Isaiah na propeta ng Diyos, no? At sinabi ni Kristo sa mga Katoliko, tandaan nyo, hindi maglalaho at ang langit at ang lupa. Ngunit ni isang tuldok o kudlit ng kautosan ay hindi mawawalan ng bisa hanggat hindi ito natutupad. Kami lang ang nakatupad nito bro, monument of the Lord. Letra por letra ay mawawalan na sa isa yung hula ni Propeta Isaiah pag hindi ito natupad bro. Kaya kailangan magkaroon ng katuparan. Kaya nga sabi ni Kristo, si Kristo na nga mismo bro si Kristo sa bibig ni Kristo to bro huwag niyo nga kalain na parito ako upang ipawalang bisa, na parito ako upang tuparin. Ni isang kudlit o tuldok ay hindi mawawala maglalaho hanggat hindi nagkakaroon ng katuparan. No? Next question. Next question. Kung walang direktang utos sa inyo ang Diyos na igawa ninyo ng semento bato na estatwa si Kristo, bakit ninyo ginagawa yan kung walang direktang utos? Objection moderator, sabi ko nga, meron nga direktang utos sa pamamagitan nga ni Propeta Isaiah. Mali nga yung premise mo. Ang sagot ko sa iyo kanina, yes, meron. Ang mali yung premise mo, meron bro. Isaiah 19:19. No? Direkta yan bro. Si Propeta Isaiah, Propeta ni Yahweh bro. Monument of the Lord. Ultimo bro sa mga Spanish Bible sa Biblia Nueva Version. Iniquel de Abraham altar para el Señor el corazón mismo de Egipto en su frontera un monumento al Señor. Hindi pa notable person si Kristo on that time bago siya umakyat sa langit kaya hindi pa siya gagawa ng monumento. Nung naipalaganap na yung Christianity, notable person na siya. Next Kaya question. ultimo sa Ehipto. Next Next question. question. Si Isaiah ba bilang propeta ay membro ng Romano Katoliko na kinabibilangan mo? Yun lang ang tanong ko sa iyo. Okay. Natural, hindi bro, propeta nga siya sa Old Testament. Ang katuparan ng mga hula ni Propeta Isaiah, siyempre sa New Testament, kaya nga si Juan the Baptist, isa yan sa mga hula ni Propeta Isaiah na magkakaroon ng kasunod mo, di ba, ay ng maghahanda ng iyong daraanan. Hula din yan ni Propeta Isaiah. Bro, kaya nga bro, ang sabi sa hula ni Propeta Isaiah sa Ehipto, no, magtaka ka bro kasi nga bro, naging notable person na si Kristo sa buong daigdig. Almost 1.3 billion na ang Catholic Church since 2019. Kaya nga nagkaroon na ng katuparan ang Isaiah 19:19 na magkakaroon ng statue or commemorate to a famous or notable person. Tayo, si Kristo bro, notable person. Parehas tayong Kristiyano Next dito bro, question. hindi naman tayo Muslim. Next question. Okay. Ang sabi mo, tinutupad lang ninyo ang hula patungkol sa pagtatayo ng bantayog o monumento, no? Tinutupad nyo lang. Tinupad nyo rin ba ang Daniel 5:23 sapagkat ito'y talata din? Ay hindi bro. Yung katuparan lang na dapat tuparin ni Kristo, pero yung mga bad side kagaya ng mga
yung mga pinipilit ikinakapit niya sa Katoliko na sumasamba sa Diyos-Diyosan, yung mga Babylonia sa Revelation, yung babaeng patutot na kinakapit niya sa Roman Catholic Church, may mga kanya-kanyang katuparan niya, bro. Pero itong Isaiah 19:19, malinaw to, bro, and a monument of the Lord, bro, tignan mo, bro, babasahin ko sa'yo, bro, it shall be for a sign and for a testimony to the Lord of hosts. Maganda yan, bro, sa Catholic Church, bro. They shall cry to the Lord because, and he shall send them a savior and they deliver them. Sa Next talatang question. 21. Next question. Okay, next question. Lahat ba ng rebulto ninyo na nasa simbahan ay lahat rebulto ni Kristo at wala ng ibang kahalo para matupad ang Isaiah 19:19? Very good question, bro. Very good question, Pastor Bal. Kaya nga sabi ko sa iyo kanina, kaya ko ring tindigan na inutos din ng Diyos yan, yung mga rebulto nila Maria, nila Santo. Nakasulat niya, bro, sa Isaiah 56:4 hanggang 5. At babasahin ko sa iyo, bro, I will set up within my temple and within my walls to better son and daughter a monument. I will set up a permanent monument that it will remain. And bro, sa talatang 4, for this to say to the Enoch who observe my Sabbath, yung mga Enoch, bro, yung mga officers, di ba? And chose things, yung mga taong may pilit ng kalugod-lugod sa akin, and are faithful, yung mga faithful sa kanyang covenant. Sa talatang 5, I will set up, letra po letra, bro, I will set up within my temple, Next sa question. kanyang mga templo. Next question. Okay. Next question. So yung hula doon kay Isaiah 19:19 na ipagtayo ng monumento ang Lord na singular, yun ay halo-halong mga rebulto na natupad sa Roman Catholic. No nga, bro. Iba yung Lord. Ang Lord lang, bro. Doon nga sa sinabi ko sa 2 Corinto 4:6, yun lang yung Panginoon. Yung mga banal, bro, dito yan, bro, sa Isaiah 56:4-5, kama 7. Ito, unto them. Yun nga, yung mga gumagalang ng kanyang tipan, faithful to our covenant. I will set up, letra po letra to, bro, makinig ka. I will set up within my walls, within my temples, that better sons and daughters. I will set up a permanent monument that it will remain. No? Sa talatang 7, at ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Means Catholic Church, bahay dalanginan ng lahat ng mga Next bansa. question. Through all throughout. Next Next question. question. Last question. Last question. Ano-ano ang pakinabang ng larawang inanyuan na halo-halo na nandyan sa inyong simbahan? Ano ang pakinabang ng inanyuang larawan na halo-halo sa inyong simbahan? Okay, that is a very good question. Yung una, sabi mo lahat halo-halo. Yung una, yung Monument of the Lord, yun sa Isaiah 19:19. Ang sabi dito, bro, letra for letra, they shall cry unto the Lord. Doon sila sa talatang 21, and shall worship Him. Doon sila sasamba, letra for letra. Yung monumento naman ng mga banal, bro, yung mga monumento ng mga banal, bro, ano yan, bro? Reward, no? Sabi nga dito ng Propeta Isaiah, and I will set up within my walls, sa kanyang mga templo, and within my temple, a monument that better sons and daughters. I will set up a permanent monument sa ibang salin upang alalahanin sa gitna ng aking bayan. Sa talatang 7, at ang templo ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Yun nga, bro, yung Catholic Church. Nagkatuparan yan, bro. Time. Okay, ayan. So, dito po nagtatapos ang cross-examination ng ating negative side, Pastor Bal ng End Time. Ulitin ko po ang kanila pong paksa.
ay patutunayan ko na inutos ng Diyos na gawa ng rebulto ang Panginoong Kristo ayon sa Biblia. Ang ating pong affirmative side ay si Mr. John Paulo ng RCC at ang ating negative side ay si Pastor Bal ng End Time Message. At ngayon po ay dadako po tayo sa hindi pagtatagal. Tayo po ay dadako sa unang rebuttal ng ating negative side kay Pastor Bal ng 10 minutes rebuttal po ito. Are you ready, Pastor Bal? Yes, Mr. Moderator. Okay, your time start now. So magandang hapon sa rebuttal time na ang paksa namin ay patutunayan ni John Paulo na inutos ng Diyos na gumawa ng rebulto. So sa aking mga pagsisiyasat at pagtatanong kung may direktang utos ba ang Diyos, ang sinasagot niya yung Isaiah 7:7. Tinanong ko naman siya kanina kung mayroon bang kinausap ang Diyos mula pa sa 33 AD hanggang 2021 na isang member ng Katoliko na inutusan na igawa ng rebultong bato, kahoy o anumang materialis. Isa sa membro ng Katoliko, sabi niya, walang direkta. So sa makatwid, wala talagang gabay ng Espiritu Santo ng katotohanan ang ginagawa ni John Paulo na gumawa ng mga imaheng inanyuan na ito. Dahil wala rin namang direktang utos si Kristo na pag-akyat niya sa langit ay dinirekta niya ang mga alagad na igawa ninyo ng monumento para matupad yung Isaiah 19:19 na may monumento ko ng ibig sabihin na estatwa. Walang ganong utos si Kristo. So malinaw sa pagtatanong natin kung wala naman talagang direktang utos at wala ring kinausap na isa man sa membro ng Katoliko na kasama si John Paulo, kahit si John Paulo ay hindi kinausap ng Diyos para magpatuloy siya dyan sa estatwa na yan na sinasabi niyang alaala na ang ibig sabihin ay estatwang bato. Kaya tinatanong ko si John Paulo kung ano ang ibig sabihin ng alaala, kung ito ba'y materyales na ang ibig sabihin matigas na bagay. Pwedeng bato, pwedeng kahoy, So hindi niya rin sinasagot talaga ng kasi napupunta siya sa kanyang mga komentaryo doon sa pagsamba. Hindi naman namin paksa na sambahin ang rebulto kung ano-ano. Dapat nakapokus lang doon sa paksa na kaya niyang patunayan. Pero wala pa rin naman siyang napapatunayan na inutos. Bakit? Umamin si John Paulo na wala ni isa mang membro ng Roman Catholic Church na kinausap ng Diyos upang itayo ang bantayog na bato. Estatwa na katulad ng kay Andres Bonifacio sa Balintawak at Luneta. So kung wala naman palang kinausap ang Diyos yan na ipagpagawa para masustentuhan na yung mga rebultong halo-halo na imaheng larawang bato sa simbahan nila ay masustentuhan na yun ay totoo. So sa madalit sabi mga kapatid, na itong tinitindigan ng ating katunggali, una, walang malinaw na direkta ang Diyos. Dahil sa panahon doon sa Eksodo, nang kinausap ng Panginoon si Moises, na igawa siya ng arka at may anghel na ang pakpak ay nagkahalukip-kip, direkta yun kay Moises. Kaya si Moises direktang gumawa. Ngunit itong aking katunggali, walang direktang kinausap ng Diyos ang isa sa mga membro nila, pero nakikitupad. Dahil sabi nila, natupad sa amin ang hula ni Isaiah na ipagpatayo ng monumento. Bakit mo ginagawa kung hindi nga kinausap ng Diyos? Si Moises gumawa ng larawan ng anghel na nagkahalukip-kip ang mga pakpak dahil kinausap siya. Diyan sa grupo ni John Paulo, walang isa man na
kinausap. Ang ginawa ni John Paulo, nakikitupad na lang. No? Ano ang pakinabang? Ano ang pakinabang ng mga ginagawa mo na yan? Nagagawa ka ng halo-halong larawan, ang utos nga doon kay Isaiah. Di ba? Na dinidiin mo pa na ito ay monumento ng Lord. Isa lang pala. Pero hinaluan nyo, marami kayong estatwa doon. Iba-ibang hitsura. Hindi nyo rin sinunod. Kasi hinaluan nyo eh. May maliit na estatwa, may malaking estatwa, hindi pare-parehas din ang size. Kaya dito, ang sabi sa Exodo 23 hanggang 5, huwag kang magkaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o kawangis man ng anumang anyong nasa itaas. Yung larawang ipinagbabawal dito, unang-una yung larawang kawangis nung nasa itaas. Diba? Ngayon, babasahin natin na huwag tayo magkaroon ng larawang kawangis ng nasa itaas. Ito ang kasunod pa. Unang nasa ibaba sa lupa. Ipinagbawal din ng Panginoon na huwag kang gagawa ng inanyo ang larawan na nasa ibaba ng lupa. So ang mga tao nasa ibaba ng lupa. Andyan si Maria. Andyan yung anak ng tao na si Kristo nasa ibaba ng lupa. Andyan ang mga apostol na nasa ibaba din ng lupa yan sa panahon na yon. At ang sabi, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Kahit man sa ilalim ng lupa at tubig, binawal din. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuin. So yung sumunod na sitas patungkol na sa pagsamba at hindi naman topic ang pagsamba. So hindi ko dahil lalaktawan ko yan dahil hindi naman topic ang pagsamba. Doon kami sa utos ng pagpapagawa, no? Bakit kaya hindi sinusunod ni John Paulo yung iba pang mga talata? Katulad ng binasa ko. Binanggit ko kanina, yung bang Daniel 5:23, tinutupad nyo rin? Sabi niya, hindi. So, ibig sabihin, namimili ka lang. Namimili ka lang pala ng tutuparin mo na sasang-ayon sa'yo. Dapat, kung talagang totoo ka, lahat, huwag kang mamili ng talata. O ano ang sabi sa Daniel 5:23? Kundi ikaw ay nagpakataas laban sa Panginoon sa langit at kanilang dinala ang kasangkapan ng kanyang bahay sa harap mo. Merong Panginoon na nasa langit. Yun ang sinasabi rito. At sabi rito, at ikaw at ang iyong mga mahal na tao, ang iyong mga asawa, ang iyong mga babae ay nagsiinom ng alak sa mga yaon. O yung umiinom ng alak, John Paulo, kasama ka ron. At iyong pinuri ang mga Diyos na pilak at ginto, tanso, bakal, kahoy, bato. So yung mga ribulto ninyo na halo-halo dyan sa templo ninyo, tiyak ko may bakal din dyan. Meron din sigurong tanso at may kahoy at bato, may pilak, o kaya may ginto. So ito yung mga materyales. Ang estatwa, ini-specify dito yung materialis, bakal, tanso, estatwa yan eh. Pilak, ginto, kahoy, bato. Kaya nga ang ibig sabihin ng monumento ay patungkol sa isang matigas na bagay. Diba? So ang ibig sabihin ng monumento, pag inano mo yung kahulugan niya, patungkol sa matigas na bagay. Katulad ng pilak, matigas din, ginto, tanso, bakal, kahoy, bato. So dito inilulusot ng aking katunggali na nasunod daw nila yung Isaiah. No? Na kahit walang direktang kinausap ang Diyos, nasunod pa rin daw nila. Kung si Moises, hindi sa direktang kinausap ng Diyos, masusunod niya ba kaya na gumawa ng 2 kirubin na yon na nagkakalukot-kip ang mga pakpak? Hindi magagawa ni Moises yun kung di siya direktang kinausap. So ang napakahirap nito mga kapatid kasi wala talagang
maamin si John Paulo na meron man lang isang membro nila o kahit si John Paulo na masabi ni John Paulo na ako ay kinausap ng Diyos na patutunayan ko na inutos at gumawa ng ribulto para sa anak na si Kristo. O dapat merong talagang kumausap sa kanya na yun ay ang Diyos katulad kay Moises. Bakit mga kapatid? Sapagkat si Moises, kahit gumawa siya ng mga larawang inanyuan, direktang utos kasi yun eh. Si Moises ay hindi nakikiutos. Siya mismo ang inutusan. Ang mahirap kay John Paulo at yung grupo niya, nakikiutos at nakikitupad sa isang hula, mali pa. Di ba? Nakikiutos, nakikitupad, mali pa ang ginawa. O yan ang masaklap niya. Kaya nga ang Diyos nagbawal eh. Yung Habakuk, hindi nila sinusunod. Yung Exodo 20, hindi rin nila ito tinutupad. Yung Daniel 5:23, hindi rin nila tinutupad. Jeremiah 2:27, hindi rin nila tinutupad ito. Jeremiah 10:3-5, hindi rin nila tinutupad ito. So malinaw mga kapatid dito sa paksa namin na sa rebuttal ko na tinatanong ko naman siya saang talata na inutos ng ama na igawa ng ribulto ang anak. Babalik siya doon sa hula. Na ang hula, 100 years o 1,000 taon bago matupad. At sasabihin sila yun. Diba? So napakahina, napaka-weak na mga argumento ni John Paulo, no? Na pag tinatanong mo siya. Okay, sige, salamat Mr. Moderator. Okay. So, ayun, at dito pa nagtatapos ang rebuttal ng ating negative side, Pastor Bal ng End Time Message. Ayan po. So, sa hindi pagtatagal, dadako po tayo sa cross-examination ng ating affirmative side, 15 minutes. Okay. Bro John Paulo, are you ready, bro? Okay, bro. Sa talatang Okay, bro. binasa mo kanina, Okay. Exodo Start. 20, versikulo 4. Sabi mo, hindi namin tinutupad yan, bro. So, hinahatulan mo ang simbahang katoliko na lumalabag sa Exodo 20, versikulo 4, yes or no? Yes, hinahatulan kayo ng talata pag hindi ninyo tinupad ito. Yes, ang sagot ko, hinahatulan kayo ng talata na ito sa Exodo 23:5 pag hindi ninyo sinunod. Sunod na tanong, bro. May mababasa ba dyan letra por letra Catholic Church? O pakahulugan mo lang yan, bro? Ikaw ang nagkapit sa Catholic Church niyan. Meron, wala? Letra por letra. Dito sa Exodo, walang nakasulat na Roman Catholic letra por letra. Kung diyan ka nagtatanong. Dahil wala pa namang Roman Catholic sa panahon ng Exodo. So, sunod na tanong, bro. So, sino ba talagang humahatol, bro? Ikaw ang nagkapit kahit wala ka nabasa sa Biblia o ang Biblia? Ibinalik ko yung tanong, sino talaga? Ikaw o ang Biblia? Ang talata ang humahatol sa inyo pag hindi ninyo ito sinunod. Hinatulan na kayo ng talata. So, sunod na tanong, bro. Saan nga dyan, bro, sa talata? Sa kahit saang talata, kahit sa Bible commentary, nakasulat dyan, Catholic Church. Meron, wala? Walang nakasulat ditong Catholic Church dahil sinagot kita, hindi pa naman kayo nag-exist noon. Sa panahon ng Exodo, wala pa kayo noon. So, sunod na tanong, bro. Sino nagsabi sa'yo na ikapit mo yan sa Roman Catholic Church kung wala pa lang nagsabi sa'yo? O wala rin nakasulat? Sino nagsabi sa'yo, bro, na ikapit mo yan sa Roman Catholic Sagot? Church? Sagot. Okay, ang Sino? sagot ko sa'yo, kung hindi ninyo tinutupad ang talata, kayo'y hinatulan na ng talata. Objection, moderator. Sabi ko sino Okay, nagsabi objection. sa kanya. Ang sagutin Binasa ko. niya yung tanong ko. Di ba ang sagot, moderator, ang tanong, dapat yun lang ang sasagutin. Ang tanong ko sino, may patungkol. Sinong, eto bro, Pastor Bal, this is a specific question. Sinong nagsabi sa'yo na ikapit mo yan, yung talata na yan, sa Roman Catholic Church kung wala ka palang nabasa? Dahil sabi Okay, mo, pwede ang ko Roman bang Catholic ipaliwanag muna, Mr. Moderator? Ay, Kasi,
Okay, Oh, okay, sa- okay, Objection, moderator's time. Okay. Ay, ipapaliwanag ko muna, yung word na ika-clarify sino, ko lang. yung word na sino, okay. So, ibig sabihin may tinutukoy at base doon sa sinabi ni Pastor Balik, papaliwanag niya muna. Okay. Okay. At itutukoy niya rin. Ika-clarify Okay, sige, ko muna. Ang tanong niya, sino? Di ba? Yung tanong niya, hugot yun doon sa mga naunang tanong niya. Kasi ang sabi niya, tinutupad nila ang Exodo 20:3-5. Tinutupad. Kaya sabi ko, kung hindi ninyo ito tinutupad, hahatulan kayo ng talata. Ngayon, gusto niyang ikarga ang Roman Catholic Church sa Exodo 20. Sinagot ko siya, walang nakasulat dito na Catholic Church dahil hindi pa kayo nag-i-access doon sa panahon na yon. Next question. Yun ang sagot ko. Ngayon, Oh. Next question yung na, bro. tanong naman niya ngayon, Next question na, bro. na-i-clarify ko O sige, pakilatag yung tanong mo, Mr. John Paulo. Dahil wala Next pa lang question. nagsabi sa'yo, bro. Wala pa lang nagsabi sa'yo, wala kang nabasa. So, sariling pakahulugan mo lang yan, bro. Na yan, hindi namin, nasinuway namin yung ikalawa, yung utos na yan, bro, sa 10 utos. Sariling unawa mo lang, bro. Kasi wala nabasa, wala nagsabi sa'yo. Yes or no? Mr. Moderator, wala siyang klarong tanong. Ang tanong niya, Bakit yung commentary. time, Wala siyang klarong moderator's tanong. time, moderator's time, Magulo. moderator's time. Ang tinatanong niya po, Pastor Bal, kung yan po ba ay sarili niyong unawa, yes or no po. Yun po yung kanyang tanong. Pakidirekta lang, Salamat. John Paulo. Pakidirekta Okay, mo yung ulitin ko. tanong mo. Pakat, Huwag mo nang ikomentaryo. Pakat- Sabihin mo, ito Okay. yung direktang tanong. Ha? Okay. Ito ang Okay, direktang direktang tanong. tanong. Pakiganon mo. Okay, bro. Oo, paki-direkta na lang, bro. Okay, okay. nag-object eh. Proceed. This is my direct question, no? Specific to, no? Ang sabi mo kanina, walang nagsabi sa'yo, wala ka ring nabasa. So, sunod na tanong, bro. Sariling pakahulugan mo lang pala, nasabi mo, sinuway namin yung utos na huwag kang gagawa ng larawang inanyuan. Yes or no? Direct question, direct answer. Ang sagot ko, no. Ang sagot ko, no. No, na wala akong nabasa sa Exodo 20. No, ang sagot ko na wala akong nabasa na Roman Catholic ito. Bakit? Sapagkat hindi pa kayo nag-i-access. Sinagot kita, hindi pa kayo nag-i-access sa panahon ng Exodo ng Israel at ni Moises. Kaya paano ko kayong mailalagay dito kung kayo'y wala doon? So, no, ang sagot ko yan na wala kayo rito. So, sunod na tanong, bro. So, bakit mo nga ikinapit yan? Ay, eto na pala tanong ko. So, nagbibintang ka lang pala, bro, na sinuway namin yung utos na yan, bro. Kasi wala ka nabasa, walang nakasulat, at hindi pa kami nag-exist dyan. So, nagbibintang ka lang, bro, wala ka talaga nabasa. Hindi talaga Bible yung may kasalanan, ikaw talaga. Yes or no? No, hindi ako nagbibintang. Dahil sinabi ko kanina, kung ang Exodo 23:5, Daniel 5, tinutupad ninyo yan, hindi kayo hahatulan ng talata. Pero kung hindi ninyo tinutupad, hahatulan kayo ng talata. Yun ang sinabi ko. O yan ang Sunod sagot na ko, tanong, Mr. bro. Moderator. Saan nakasulat yung daldal mo ngayon na hinatulang kami ng talata? O, sige, sunod na tanong. Sabi mo, hinatulang kami ng talata. Saan nakasulat sa Yes. Biblia, letra por letra, Catholic Church, hinatulan ng pagsambang Diyos-Diyosan? O talagang sarili mo lang Nakabatay talaga pa yan, rin bro? ako, Mr. Moderator, sasagot ako. Nakabatay pa rin Saan, ako bro? sa Letra po, Exodo letra, bro. 20, verse 3:5. Dito pa rin ako nakabatay. Kung hindi ito tinutupad ni John Paulo, hahatulan sila ng talata. Sunod na tanong, Yun bro. ang sinasabi ko. Ah, Pag hindi ninyo ito tinutupad. Okay, moderator's time. Ayusin natin. Sorry. Ulitin ko po, no? Ulitin ko po. Doon po sa magtatanong, paki-indicate po pakisabi kung categorical question, din doon naman sa sasagot. Unahin ang categorical, din explanation, at pagkatapos ng sagot,
pakisabi po kung next question. Sige po. Objection moderator, ang ano kasi sa kanya kung meron ba o wala na letra por letra nakasulat. Ang sagot niya kasi talata eh. Ang tanong ko meron o wala. Ang sinagot niya talata pero hindi na ako nag-object moderator no. Ang sunod na tanong ko, sana specific no. Ano sa Hebrew yung larawang inanyuan dyan sa Exodo 20 versikulo 4? Wala akong Salitang nilatag na Hebrew. Mr. Moderator, next question, wala akong nilatag na Hebrew. Sunod na tanong na. Okay. Next question. So, pag sinabi ko sa iyo bro, ang original Hebrew niyan, Diyos-Diyosan, means huwag kang gagawa ng do not make an idols. So, aminin mo na ngayon bro, yung talata na yan, specific lang sa mga Diyos-Diyosan. Hindi pala yan kasama yung monument of the Lord. Yes or no? No, ang sagot ko. So, sunod na tanong bro, yung monument of the Lord ba bro? Diyos-Diyosan yun? Pesel? Yung monument of the Lord? Yes or no? Yes, ang monument of the Lord ay alaala, pero hindi siya tumutukoy sa estatwang bato, semento, at kahoy. So, sunod na tanong bro, sabi mo yes, Diyos-Diyosan yung monument of the Lord. So, sinusuway pala ng Diyos nung sinabi niya, there shall be a monument of the Lord. Sinusuway pala ni Yahweh yung kanyang utos na huwag kang gagawa ng idol. Yes or no? Base sa unawa mo. Yes, ang sagot ko, mayroong monument na binabanggit bilang alaala, commemoration. Pag-alaala, no? Pero akong ang tinutukoy mo na gumawa ng imahe na ito'y hango sa matigas na bagay na semento at bato o tanso, hindi yun ang tinutukoy ko na monumento, kundi yung salitang alaala o commemoration. So, sunod na tanong, yung monument bro, di ba estatwa yun bro? Yes or no? Yes, kung ang tinutukoy mo na monument ay tumutukoy sa matigas na bagay na materyales katulad ng tanso, ginto, pilak at kahoy at bato, yes, ang estatwa ay tumutukoy doon, ang monumento. Salamat. So estatwa pala to bro, yung monument of the Lord. Estatwa pala to na gawa sa bato kahoy. Yes or no? Yes, kung ang tinutukoy mo'y matigas na bagay, materyales, katulad ng bato kahoy, ang monumento, kung yan ang tinutukoy mo, yes, ang sagot ko. So, base sa Isaiah 19:19, nag-utos pala ang Diyos sa pamamagitan ni Propeta Isaiah na gumawa ng monumento ng Panginoon na gawa sa bato kahoy. Base sa unawa mo, yes or no? No, ang sagot ko, kung ang tinatanong mo na ang salitang kahulugan ng monumento ay alaala, sapagkat ang alaala ay hindi naman matigas na bagay. Ang alaala, hindi naman yan tinatawag na kahoy, no? Alaala, commemoration, pag-alaala mo doon Objection, sa moderator. Panginoon. Hindi naman yung commemoration yung tanong ko eh. Ba't sa commemoration yung monument na letra por letra sa Bible yung tinatanong ko. Hindi yung commemoration. Okay. Ulitin ko bro. Okay, moderator's time. Bro Gianpaolo, ayun yung ano niya bro, ayun yung sagot niya. Oo, siguro ano na lang natin sa conclusion kasi wala namang categorical question eh. Di ba kasi bro, ang rules, kung ano lang yung tanong, yun lang yung sasagutin. Eh bakit yung sagot niya, commemoration ng tanong, monument? Yung rules natin, yung tanong at ang sagot dapat based lang din sa ano, sa topic bro. Sa iba siguro ang rules yun. Sige, sunod na tanong. Pasensya na. So, sunod na tanong. Alam mo ba na may nakasulat sa Biblia, letra por letra, na yung mga sumusunod sa kanyang tipan ay paggagawa niya, I will set up a monument, and this monument will permanent. Sa following verse, yung inutos dito, yung templo kung saan may mga monumento ng mga banal,
ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Alam mo ba yung verse na yan? Yes or no? Hindi ko alam, Mr. Moderator. Oo. Next Sunod na question. tanong. So, kanina ka pa pala dyan, daldal ng daldal, sabi mo mas bawal yung mga monumento ng mga banal. So, kulang pa pala yung kaalaman mo sa tema natin. Hindi mo pala alam yung talata kung saan yung Diyos mismo ipagtatayo niya yung kanyang mga banal sa loob ng kanyang templo at ang templong to ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Letra por letra. Yes or no? Ano ba ang direktang tanong mo doon sa talumpati mo? Mr. Yun nga, Moderator, bro. ano ba yung Moderator's time, direktang moderator's tanong time. niya sa Moderator's talumpati? time. Bro, John Paulo, siguro ano na lang natin, paki-direct lang natin bro Cut yung yung ano time, yung tanong natin. Cut the time. Cut yung time. Paki-direct lang yung ano natin bro. Ano lang tayo, tanong lang tayo bro, tanong. Ayun nga bro. This is Okay. a direct question. Ayon sa sagot mo na hindi mo alam. So, this is direct question. So, aaminin mo na ba ngayon, yan bro, tanong yan bro, aaminin mo na ba ngayon dito sa live debate natin na kulang pa pala ang kaalaman mo sa Bible, hindi mo pala alam yung talata kung saan ang Diyos mismo ipagtatayo niya ang kanyang mga banal ng monumento. Ipagtatayo bro, means gawa bro, itatayo ng kanyang mga banal sa loob ng kanyang templo. At ang templong to ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Aminin mo na ngayon bro na hindi mo pa pala alam yan. Kulang pa pala, yes or no? No, wala akong inaamin. Wala akong inaamin. Next Next question. question. So, sunod na tanong bro. So, di ba, kayo ba bro, tinawag ba kayong bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa na tinupad sa New Testament na palaganapin ang lahat, gawin yung alagad ng lahat ng mga bansa? Kayo ba bro, tinawag na bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa at nagkaroon ba kayo ng mga monumento ng mga banal sa loob ng inyong mga templo? Yes or no? No, wala kaming monumento ng mga banal, ng mga estatwa, kahoy, tanso, bato. Wala kaming ganun. Next question. So, talagang wala pala talaga kayong kinalaman dun sa mga katuparan ng mga hula ni Propeta Isaias at dun sa mga apostol. Dahil ang sabi ni Kristo, gawin niyo alagad ko ang lahat ng mga bansa. No, yung templo na yon magkakaroon ng kanya mga monumento ng mga banal. So wala pala kayong kinalaman talaga dun, bro. Catholic Church lang. Ano yung direktang tanong mo? At bro, inaamin mo na ngayon bro, na wala talaga kayong kinalaman dun sa tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga Okay. bansa. Yes, I get. Yes, Mr. Moderator, ang sagot ko yes, wala kaming kinalaman sa simbahan, sa templo ni John Paulo. Yes, ang sagot ko, wala kaming kinalaman. So inaamin mo na ngayon bro, na wala talaga kayong katuparan doon sa sinabi ni Kristo na gawin niyong alagad ko ang lahat ng mga bansa. At ang sabi ni Kristo, di ba't nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa, means Catholic Church. Wala talaga yung kinalaman dun bro, yes or no? Out of topic, Mr. Moderator, nando na sa Great Commission yung aking katunggali, wala na roon sa kanyang. Objection, moderator, objection para Okay, maklaro. okay, pakiklaro ng tanong bro, John Paulo. Objection mo na bro para mag-get Sige bro, objection bro. Dun sa talatang ginamit ko bro, kung saan may mga monumento ng mga banal, kasi sa hula ni Propeta Isaias, yun ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Kaya ang tanong ko sa kanya, patungkol na sa bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa, kung saan may mga monumento ng mga banal. Yes or no? Yun lang yung bro eh. Okay. Sa ating negative side kay Pastor Bal kasi latag yan ni John Paulo at base sa rules number 1 natin, question and answer must be inside the topic.
Pakisagot po categorical din, explain na lang po. Yes or no, bro? Wala kaming kinalaman sa bahay dalanginan na itinayo ng Roman Catholic. Yun ang sagot ko. Wala kaming kinalaman sa bahay dalanginan na itinayo ng Roman Catholic. Susunod na tanong. Di ba, bro? Alam mo ba, bro, na nakasulat sa Biblia, Ecclesiastes Catholicos sa original Greek? Na itinayo ni Kristo, yes or no? Ano ang yes or no doon? Pakilinaw mo. Alam mo ba, bro, na may nakasulat sa Biblia na yung tinayo ni Kristo na ay nakasulat Ecclesiastes Catholicos dahil ang sabi ni Kristo, hindi ba't nasusulat ang aking bahay ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa? Yes or no? No, wala kaming kinalaman sa bahay dalanginan na itinayo ni John Paulo na maraming rebulto. No ang sagot ko. So, sunod na tanong, bro. So, aminin mo na ngayon na kulang pa pala yung kaalaman mo sa tema natin kasi hindi mo alam yung talata kung saan inutos ng Diyos na gagawan niya ay pagtatayo niya ang kanyang mga banal na mga monumento at ang monumentong to ay mananatiling nakatayo at doon sa bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Aminin mo na. Wala akong inaamin, Mr. Moderator. Next question. Hindi ba, bro, ito Next yung question. tema natin? Hindi ba, bro, ito yung tema natin? Monumento ng mga banal at monumento ng Panginoon. Hindi ba, bro, dapat tutulan mo tong mga talata ko, yes or no? Ang tema natin, Mr. Moderator, ika-clarify ko, ang tema natin, patunayan Yes, mo na inutos ng Diyos Objection na gumawa ka ng muna. rebulto para doon kay Jesus. Moderators time. Moderator's time, paki-clarify lang po yung Okay. paksa kasi kung saan Ah, saan na napupunta si John Paulo. Okay, Mag-object ka para... objection first po tayo, no? Una muna, dapat mag-object tayo sa moderator. Yes, kasi may Mr. po Moderator. tayo. Okay. Ito po, ulitin ko po yung ating paksa na napagkasundoan yung dalawa. Patutunayan ko na inutos ng Diyos na gawa ng rebulto ang Panginoong Jesucristo ayon sa Biblia. At base naman dun sa sa mga latag ni ni John Paulo, nakikita naman natin at naka-record na about sa rebulto inside the topic din naman. Doon lang sa mga katanungan, no. Pasok din naman doon sa sa topic natin. Siguro bigyan lang natin ng linaw, no, yung ating mga katanungan at mga kasagutan para hindi pa tayo misinterpret. Ayun lamang po. Yes, Mr. Moderator. Thank you. Sige, paki-drop na yung malinaw na tanong. Okay. Paki-drop na, Mr. Paulo. Sa sunod na tanong ko, hindi ba, bro, dapat tutulan mo yung mga latag ko kasi topic natin, patutunayan ko na inutos ng Diyos na gawa si Kristo ng imahe. Di ba, bro, dapat tutulan mo yung mga latag ko na tinatanong ko sa iyo, yung Monument of the Lord at Monument of the Saints, yes or no? Yes, tinutulan ko na kanina. Tinutulan ko na kanina sa paglalatag ko. Okay. Next Sa sunod na question. tanong, bro. So, tinututulan mo ba tong hula ni Propeta Isaias na propeta ng Diyos na dapat magkaroon sa araw na iyon ng monumento ng Panginoon? Tinututulan mo o tatanggapin mo? No, hindi ako tumututol kung ang tinutukoy na monumento ay alaala. Pero tutol ako kung ang tinutukoy mo ay isang matigas na bagay na monumento na katulad ng kay Andres Bonifacio at kay Rizal. Next question. So, dito ba, bro, nakasulat dito hindi ito monumento na estatwa? O ano lang ba to? Umbaga, ay hindi, ito na lang. Ano ang definition ng monument sa dictionary? Sige. Monument nakasulat dito eh. Ano? Ang monumento o monument, tumutukoy siya sa isang mataas, no, at matigas na bagay. Ito'y gawa sa materialis na matigas na bagay.
ang monumento ay isang estatwa. Ah, Tigas na bagay. Namin mo na nga ngayon bro na estatwa pala tong Monument of Time, Terror bro. sa isa Time. 1919. Bakay bro. Sige, salamat. Time. Okay. Ayun, so dito po nagtatapos ang cross-examination ng ating affirmative side na si John Paulo ng RCC. At sa lahat po ng mga viewers, binabati ko po kayo at nandito po sa loob ng platform. Ulitin ko, ang ating paksa po ay patutunayan ko na itinagutos ng Diyos na gawa ng rebulto ang Panginoong Jesucristo ayon sa Biblia. Affirmative side, John Paulo ng RCC at negative side, Pastor Bal ng End Time Message. Ayan, at ngayon po, base sa ating nakasanayan, mauuna po dito sa conclusion, 5 minutes ay ang ating negative side, Pastor Bal ng End Time Message. Pastor Bal, are you ready, Pastor? Yes, ready na. Okay Okay. po, linawin ko lamang po, dito po sa conclusion, wala na po tayo ditong objection. Ano po? Okay, Pastor Bal, your time start now. 5 minutes. Okay. Salamat, Mr. Moderator. So, sa conclusion ko, kasama rito yung salitang monumento, na ang kahulugan ng monumento, pantayog o istruktura. Malinaw naman doon sa sinabi ni Isaiah na yun daw ay pag-alaala, Pag-alaala, commemoration, notable person. Pero nung dumating na yung notable person na si Jesucristo na Panginoon, never niyang binigkas na utusan niya ang mga alagad na gumawa ng bantayog na ito'y sangkap ng bato, tanso, kahoy, o anumang materyales. Walang inutos si Kristo na ganon. Bakit walang inutos si Kristo na ganon dito sa final statement ko? Kasi hindi naman kailangan yon. Ngayon, ano bang sinabi ni Kristo? Ito ang sinabi ni Kristo. Sabi ni Kristo, babalik ang banal na Espiritu. Sabi niya sa John 14:26, hindi yung pagtatayo ng ribulto. Ang ginawa kasi nung aking katunggali, ribulto ang itinayo o anumang bagay na inanyuan. Ang sabi ni Kristo ay hindi monumento. Ang sabi ni Kristo sa John 14:26, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things. So malinaw na ang binili ni Kristo, ang magtuturo ay ang banal na Espiritu sa lahat ng bagay. Hindi katulad sa sinabi ni Paulo na ang itinuro sa kanila, magtayo ng matigas na bagay na inanyo ang bato. So malayong malayo mga kapatid. Kahit si Kristo ay walang inutos. Kahit naman ang Espiritu Santo wala ring inutos at wala rin namang kinausap sa kanila. So malinaw mga kapatid sa final statement ko na naitindig ko bilang negative na wala talagang inutos na ganon. Kasi kahit si Kristo, wala siyang inutos sa alagad na ganon. Yun ay pakahulugan lamang nila. At sa pakahulugan na yun, doon sila naligaw. Kasi ang sabi ng Espiritu Santo, ipapaalala, yun ang sabi ni Kristo, ng Espiritu Santo kung ano yung sinabi niya. Ay, sabi whosoever I have said unto you, ipapaalala ng Espiritu Santo kung ano ang sinabi ni Kristo. Final statement, sinabi ba ni Kristo na ipagtayo siya ng ribultong semento kahoy? Wala. Bakit hindi niya sinabi yon? Sapagkat hindi yun kailangan. Pero bakit naman ginagawa ni John Paulo yan? Sapagkat yun ay sa kanila lamang. Walang kinalaman ang Diyos, walang kinalaman si Kristo, walang kinalaman ang Holy Spirit na ipagtayo at gumawa ng ribulto. Last 2 minutes. Na igawa ng ribulto ang anak na si Jesucristo. Walang kinalaman ang Diyos, ang anak,
at ng Espiritu Santo. Dahil ipapaalala lamang ng Espiritu kung nasa atin siya, yung sinabi lang ni Kristo. O yun lang, Mr. Moderator. Maraming salamat sa hapon na ito. Salamat. Okay. Okay, na. bago tayo sa ating affirmative kay John Paulo. Sige bro, your time start now. Salamat no, kitang-kita naman natin lagi sa ating mga cross-examination. Pag ako tinatanong niya, sagot tayo na sagot letra por letra. Pag siya naman tinanong ko talaga palipit-ipit talaga, no? Yan pa lang, no? Masabi mo na kung sino yung nanalo dito. Tapos, no, may mga talata ako dito, mga surprise siya kasi akala niya yung Monument of the Lord lang ang meron akong talata. Meron din pala ang monumento ng mga santo. Mas matibay ito, bro. Kasi sa talata, ito babasahin ko sa iyo bro, Isaiah 56:4 hanggang 5. No? Unto them who observe my Sabbath, who chose things that place in me, that faithful are covenant. So it means yan yung mga banal. Pamute mo na nga lahat, may maingay. Pakatlong time, pamute, may maingay. Sayang yung conclusion ko, conclusion na lang to eh. Ayan, nawala na. Sa talatang 6, ano ba yan? Sa talatang 4 ay 5, and I will set up within my walls a permanent monument. Sa talatang 7, kung saan dun ipinagtayo ng mga monumento ang mga banal, at ang monumentong at ang templo ko ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng mga bansa. Direct sa Roman Catholic Church. Tutulan mo yan. Sabi niya kanina, wala daw inutos. Nag-showdown na ako kanina, nawala lang, hindi kasi nag-warning kung ilang minuto na lang eh. Ang showdown ko sana sa kanya kanina, yung unang tanong ko, kung may mabasa ba ako bro, letra por letra, ang mga apostol o apostol ni Kristo, gumamit ng larawang inanyuhan ni Kristo nakapako sa krus. Aminin mo, talo ka na. Hindi niya tinanggap yung hamon ko eh. Nalimutan ko lang sa kanya i-showdown ulit sa susunod na tanong eh. Kasi pag tinanggap niya to, talo. Kaya kong patunayan dito yun kasi hindi ko muna ilalatag. Kaya hindi ka naman lumalaban ng showdown eh. No? Na mayroong, ito para sa kalaman na lahat to mayroong mababasa sa Biblia, letra por letra, apostol ni Kristo, gumamit ng imahe ni Kristo na nakapako sa krus upang ipangaral ang ebanghelyo. Sino lang ba yung may mga imahe ni Kristo? Catholic Church lang. May nakasulat pala sa Biblia, Isaiah 19:19. Sabi nga ni Kristo, hindi mawawalan ng saysay yung hula ni Propeta Isaiah. Propeta ng Diyos yan, bro. Sabi nga ni Kristo, tandaan nyo, hindi pwedeng maglalaho ang langit at ang lupa. Ngunit ang hula at mga kautusan ng mga propeta ay hindi mawawalan ng saysay hanggat hindi ito natutupad. Last 2 minutes. Letra por letra yan eh. Yan pa lang, panalo na tayo eh, no? Kaya nga Pastor Bal, magkatoliko ka na para matupad nyo yung mga hula ng mga propeta, masunod nyo yung mga utos ng Diyos. Hinahanapan niya letra por letra ganon. Doon niya sa showdown ko, tagilid siya eh. Hindi siya pumalag sa showdown ko eh. Kung may mabasa ko letra por letra, apostol, gumamit ng imahe ni Kristo. Kung pumalag ka lang, kanina patapos ng laban. Kaso nga lang, assignment mo na yan, Pastor Bal. Saan yan, bro? I-showdown ko sa mga ibang pastor yan. No? Napakalino ng Istanbul dito, bro. Una sa lahat, bro, hindi naman nagtagal si Kristo dito sa lupa para isa-isa-isay nyo lahat ng mga kautusan ng mga propeta. Ang sinabi niya lang, tandaan nyo, hindi mawawalan ng saysay ang kautusan ng mga propeta. Kaya ang mga apostol nagsasaliksik ng mga kautusan ng propeta ng Diyos. Kaya nga binuo ng Catholic Church ang Bible. Binuo yan kasama yung mga hula ng mga propeta. Pero hindi lahat ng hula ng propeta ikapit mo sa'yo. Hindi lahat ng, kahit yung masasama, kahit yung babaeng patotot, ikapit mo sa church nyo. Hindi ganun, Pastor Bal. Yung may tamang yung iba kasi dito, anghel, kami ang katuparan ng anghel. Mali yun eh. Dapat kung ano lang yung hula ng katuparan ng kagaya niyan, Monument of the Lord. Sino lang ba yung tumupad niyan? Kami lang, Katoliko. Inamin niya yan. Larawang inanyuan daw. Commemorate siya ng commemorate. Hindi naman commemorate yung nakasulat dito, monumento, letra por letra. Tinanong ko siya, anong definition ng monumento?
O bato, estatwa, mataas daw bato. O inamin niya yan. Di ba? Kanina. O inamin niya na meron palang estatwa rebulto ng Panginoon. O sa New Testament, sino Panginoon? Di ba si Kristo? 2 Corinto 4:6? Time. Oo.